Bumaba mula sa kabayo si Magnus. Narating na niya ang ituktok ng mababang burol. Malapit na sa hangganan ng kanilang property. Ilang metro sa ibaba ay umaagos ang ilog na rusang. Banayad ang agos ng hanggang tuhod na tubig dahil tag-init. Ngunit sa tuwing tag-ulan ay nagiging marahas ang current at inaabot ng lagpas anim na talampakan ang taas ng tubig doon. May remnants ng isang lumang tulay na minsang nagdugtong sa kinatatayuan niya at ng kabilang baybayin ng ilog. Dati ay buyon at nagagamit nila sa pagtawid. Ngunit matapos sirain ng may-ari ang kalahating bahagi na nagdidikit sa property nito, nawalan na ng silbi ang naturang tulay. Itinali niya ang renda ni Black Stallion sa katawan ng isang puno bago nilakad ang dulo ng sirang tulay. Naupo siya sa pinakagilid at tahimik na pinapanood ang banayad na pag-agos ng tubig sa ibaba. The rhythmic sound of the water splashing against the rocks calmed him. Madalas siyang magpalipas ng oras dito, lalo kung nalulungkot siya at may malaking problemang dinadala. Huminga siya ng malalim, malungkot na tinanaw ang kabilang ibayo. Katulad ng pinanggalingan niya, kakahuyan din ang hangganan ng property ng mga Guillermo. May trail sa loob noon na diretsyong patungo sa malawak na lupain ng mga ito. Like them, they are in the cattle breeding business. Ngunit higit na mayaman at maimpluwensya ang pamilya ni Dorina, lalo ngayong ang dalaga na ang mismong humahawak ng lahat ng negosyo ng pamilya. Si Dorina, how could he forget her? After all the years and after all that had happened 10 years ago, kaibigan pa rin ang turing niya sa dalaga. He missed her dearly. Kailan lang ay nabalitaan niyang nakauwi na ito mula sa 9 na taong pamamalagi at pagtatrabaho sa New Zealand. Kung tama ang chismis na nakarating sa kanya, 1 linggo na itong nasa kabilang hasyenda. If only the bridge was not broken, he could sneak inside their property and catch a glimpse of her. Pwede naman niya itong sadyain. Ang problema ay kung tatanggapin siya nito, hindi naging maganda ang paghihiwalay nila. Taglay ng dalaga ang matinding galit at ang pagnanais na makapaghiganti sa kanila nang umalis ng Pilipinas. He couldn't blame her. Malaki ang kasalanan niya rito. Siya ang dahilan kung bakit naulila ito sa ama. Nakarinig siya ng papalapit na mga yabag ng kabayo. Tumayo siya at tinungo ang punong pinagtalian niya kay Black Stallion. Sa di kalayuan ay natanaw niya si Lauro, isa sa mga tauhan niya. Kuya Magnus, tawag nito. Kanina ka pa hinahanap ni Inang. Tukoy nito sa yaya niyang si Nanay Lupe, na abuela rin ito. May dumating na sulat para sa iyo galing kay Attorney Castro. Bigla siyang kinabahan. Si Attorney Edsel Castro ang namamahala sa pagbebenta ng buong hasyenda. Baka may buyer na itong nahanap. Ganun ba? Sige, dadaan lang ako saglit sa pastulan at pagkatapos ay dederecho na ako ng uwi, aniya. Baka kailangan mo ng tulong. Nginitian niya ang binatilyo. Ano bang tulong ang kakailanganin niya? Gayong 5 na lang ang natitirang kabayo ng hasyenda. Bukod kay Black Stallion at kay Braulo, nagamit naman ito. Hindi na, bumalik ka na sa bahay, susunod na ako. Tumango lang ito at saka pinatakbo ang kabayo palayo. Nagpakawala ng mabigat na hininga si Magnus. Nalulungkot siya dahil malapit nang mawala sa pagmamay-ari niya ang lupaing minanapa ng kanyang ama sa mga ninuno nito. But he had no choice. Hindi niya kayang bayaran ng malaking pagkakautang sa bangko kahit pa ilang ulit nang in-extend ng manager ang palugit. Hindi kalakasan ang kita sa fruit farm at kadalasan ay sapat lang para sa pang-araw-araw na gastos nila at pasweldo sa natitirang tauhan. Wala nang mga baka at iilan na lamang ang mga kabayo. Matagal na rin na ipasara ang 2 cannery. Kung hindi sana naging pabaya ang Kuya Tomas niya sa pagpapatakbo ng hasyenda mula nang mamatay ang kanilang papa, hindi ganito ang kanilang sitwasyon. Sumampa siya kay Black Stallion. Pinatakbo niya ito patungo sa pastulan na nasa kabilang panig lang ng burol. Walang saysay kung patuloy niyang sisisihin ang kapatid. He'd cling on to what little they have at that moment. Patuloy niyang pamamahalaan ang hasyenda sa 4 ng kanyang kakayahan hanggang sa dumating ang bagong may-ari. Then he would have to give up his property and start anew somewhere. Hindi pa man ay naninikip na ang dibdib niya. He crossed an acre of woodland before getting to the pasture. Naroon ang 5 kabayong abala sa panginginain. Nakasilong naman sa ilalim ng isang puno ang 2 bantay. Muli siyang napabuntong hininga. Parang kailan lang hindi mabilang ang mga kabayong nanginginain dito.
Ipinilig ni Magnus ang ulo upang palisin ang panghihinayang at iginiya si Black Stallion palayo sa lugar. Sinalubong siya ni Nanay Lupe pagpasok niya sa malaking bahay. It was a typical two-story Spanish villa. Ginawa pa ito noong panahon ng Kastila. Sa likuran ay may swimming pool na yari sa basalt. May staff house din na nakahiwalay sa main house. May dumating nga palang sulat para sa'yo. Tinanguan ni Magnus ang matanda. Ipinatong niya ang hinubad na cowboy hat sa trunk na nasa foyer at kinuha ang sulat mula sa kausap. Tinungo niya ang hagdanan upang umakyat papunta sa kanyang silid. Nang makapasok, bahagyang nanginginig ang mga daliri niya habang binubuksan ang sulat. May nakabili na ng hasyenda ayon kay Attorney Castro at darating ang panibagong may-ari para formal na pumirma sa deed of sale sa Makalawa. Nahilot ng binata ang sentido. So he had reached the end of the line. The thought was depressing. Nang sila ay naghahapunan ng gabing yun, sinabi niya sa mga kasama ang nilalaman ng sulat. Katulad niya ay nalungkot din ang mga ito. Isa-isa niyang tinitigan ang mga kasalo. Si Nanay Lupe at ang apong si Lauro, ang kusinerang si Nanay Minda, si Eleonor na matanda lang ng ilang taon sa kanya, at ina ni Lauro ang asawa nitong si Gaspar, si Mang Baste na isa sa mga ranch hands. Ito ang mga taong hindi tumalikod sa kanya at nanatili kahit pa sinabi niya noon na hindi na niya kayang tustusan ang sweldo ng mga ito. Pamilya na ang turing niya sa mga taong nakasama niya ng mahabang panahon. At isang rason kung bakit siya nalulungkot ay dahil posibleng mapalayas pa ang mga ito sa lugar na pinagbuhusan ng mga ito ng buong buhay. Hacienda Lianzana would not flourish if not for these people. I'm sorry. Kahit lalaki, nag-init ang kanyang mga mata. Hindi ko akalain na magiging ganito kabilis ang pagbebenta ng hasyenda. I should have tumikim siya upang alisin ang bara sa lalamunan. I should have done something. Hinawakan ni Nanay Lupe ang kanyang kamay at pinisil. Masuyo itong nakangiti ng sulyapan niya. Hindi ka nagpabaya, Magnus. Ginawa mong lahat ang makakaya mo para maisalba ang hasyenda. At natutuwa kami dahil hanggang sa huli, hindi ka sumuko. Oo nga naman, iho. Nakita namin kung paano mong pinagsumikap ang iangat muli itong hasyenda. Sadya nga lang mahirap na. Dagdag pa ni Mang Baste. Kung inaalala mo kami, huwag ka nang mag-isip. Marami namang mapapasok ang ibang trabaho sa bayan. At saka, sobra-sobra nang naitulong ng pamilya mo sa amin, ani Eleanor. Ikaw nga ang inaalala namin, wala ka ng ibang kamag-anak. Ang nag-iisa niyang kapatid na si Tomas ay aksidenteng nabaril sa isang riot sa isang bar sa Manila. Ilang taon na rin itong patay. Kung gusto mo kuya, sa amin ka na lang makipisan. Kasya naman tayo sa kwarto ko, hindi ako malikot matulog, sabi ni Lauro. Gustong sumabog ng puso niya dahil sa pag-aalala ng mga kasama. Oo nga naman, Magnus, at saka kung hindi dahil sa papa mo, hindi rin kami magkakaroon ng sariling lupa't bahay. Napakalaking bagay niyon para sa amin, sapat naman ni Gaspar. Noong nabubuhay pa ang kanyang papa, bumili ito ng katamtamang laking lote para pagtayuan ng low-cost housing para sa matatagal ng tauhan ng hasyenda. Fortunately, hindi yun kasama sa lupain na ibenta. Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa lahat ng suporta ninyo. Pero hindi pa naman ako nawawala ng pag-asa. Sa Makalaway makikilala ko ang bagong may-ari nitong hasyenda. Pakikiusapan ko siyang huwag kayong alisin sa trabaho. Nagliwanag ang mukha ng mga kaharap niya. Gagawin mo talaga yon, Magnus? Tanong ni Nanay Minda. Hindi pa siya ipinapanganak kay kusinera na ito ng pamilya. Na hindi na ito nakapag-asawa at mag-isa lang na naninirahan sa bahay na ibinigay rito ng kanyang papa. Opo, hindi ko kayang mangako basta't gagawin kong lahat para hindi kayo mapaalis sa mga trabaho ninyo. Kung kanina'y halos pagsakluban ng langit at lupa ang atmosphere sa hapag, kahit papano'y nakaaninaw ng pag-asa ang mga kasama ng binata at sapat na ang ngiti ng mga ito para bigyan siya ng panibagong lakas ng loob. This would be his last fight for Hacienda Lianzana. Sana lang ay bigyan siya ng swerte ng langit. Nagpalipas ng oras si Magnus sa isang coffee shop na malapit lang sa law office ni Attorney Castro. 20 minutos pa ang nalalabi bago ang nakaset na meeting nila. Umorder siya ng iced tea. He needed time to calm his senses. Hindi madali sa kanya na isuko ang property na nasa angkan na nila sa loob ng lampas isang siglo.
Makalipas ang 10 minuto ay lumabas na siya ng coffee shop at nilakad ang maikling distansya patungo sa opisina ng abogado. Maupo ka, Magnus. Pinapasok siya ng matanda sa private room nito. How are you, iho? Nag-aalalang tanong nito. Mabuti naman po, attorney. Siguro ay alam mo na kung bakit kita pinapunta dito. Nabasa ko ho ang sulat ninyo, nabigla nga po ako. Parang masyado namang mabilis. Isang linggo pa lang na nailagay sa listing ng mga for sale properties ang Hacienda Lianzana. Sa halip na tuluyang mailit ang property, pinayuhan siya ng kaibigan niyang bank manager na si Ed na ibenta na lamang ang Hacienda. That way, maitataas pa niya ng kaunti kaysa sa appraisal ng bangko ang selling price ng lupain. Mababayaran niya ang pagkakautang sa bangko at may kaunti pang matitira na pwede niyang magamit sa pagsisimula muli. It wasn't a usual practice pero dahil kaibigan nga niya ito, Ed was willing to go through all lengths to help him. Ako may nagulat din pero hindi naman kasi yun imposible and considering the reasonable price that you offered, hindi nakapagtatakang marami ka agad ang magkaka-interes na bilhin ang Hacienda. Nakaharap niyo na po ba ang buyer? Umiling ang abogado. An agent contacted and informed me. Ngayon ko pa lang din makikilala ang buyer. Nasa kalagitnaan sila ng pag-uusap nang pumasok ang sekretarya nito. Nasa labas na raw ang mga bisitang hinihintay nila. Papasukin mo na sila, Elsie. Ilang segundo lang ang nakalipas ay muling bumukas ang pinto ng opisina ni Attorney Castro. Pigil ni Magnus ang hininga nang pumasok ang isang pareha. He needed to blink several times para siguraduhin hindi siya namamalikmata lang. Mr. Lianzana, Attorney Castro, sorry to have kept you waiting, sabi ng lalaki. Wala sa sariling tumayo si Magnus. Nakatoon ang buong pansin niya sa dalagang titig na titig din sa kanya. May naglalarong isang mapanghalinang ngiti sa mga labi nito. Dorina? Hindi makapaniwalang tanong niya. Her smile turned into a cynical grin. How are you, Magnus? Walang emosyong ganting tanong nito. 13 years ago, I can't believe na maiisipan mong makipagkasundo sa mga Guillermo, Papa. Malakas ang tinig ng nakakatandang kapatid ni Magnus na si Tomas habang kausap ang kanilang ama. 7 taon ang tanda nito sa kanya at ito ang right-hand man ng papa niya sa pagpapatakbo ng Hacienda. Bakit hindi? Masyado nang matagal ang hidwaan sa pagitan natin ng mga Guillermo. Kung tutuusin, wala na nga isa man sa amin ang nakakaalam ng pinag-ugatan ng away na ito. You know why? Hindi ba't ninakaw ng mga Guillermo ang lupang dapat sanay sa atin? Tomas, panahon pa ng Kastila, nangyari yun. And they were just speculations. Kahit ang lolo mo'y hindi tiyak kung yun nga ang dahilan kung bakit naging kaaway natin ang mga Guillermo. Umismid lang ang binata. Sa halip na pinoproblema mo kung sinong nangamkam ng lupa ng may lupa, bakit hindi mo nalang pagsumikapang palugain kung anong mayroon tayo? We have more than enough, Tomas. Not for long, Papa. Sa ugali mo, baka isang araw ay magising na lang tayong mas mayaman na sa atin ang mga katulong. Oh, come on, ani Don Bernardo na ikinampay pa ang 2 braso sa hangin. Issue pa rin pa sa'yo hanggang ngayon yung pagbibigay ko ng bahay at lupa sa mga tauhan natin? Tomas, those people have been with the family even before you were born. Hindi na sila tumanda't nagkapamilya. At kung mamalasin, baka dito na rin sila mamatay. They deserve a little compensation for their hard work and loyalty. Anong mahirap unawain doon? Kahit pa, hindi pa rin ako sang-ayon. Lalo na sa pakikipagkasundo ninyo sa mga Guillermo. Tumalim ang mga mata ng kanyang papa. Hindi ko hinihingi ang pagsang-ayon mo. This senseless feud had alienated us far too long. Nakausap ko na si Manuel at maging siya sang-ayon na wakasan na namin ang walang saysay na away na ito. Kung ano man ang nangyari noon sa mga ninuto natin, wala na tayong kinalaman doon. Nahalata ni Magnus na hindi pa rin sang-ayon ang kanyang kuya. Tomas Lianzana was a bit of an imprudent and irrational man. Mula noon pa man ay sakit na ito ng ulo ng kanyang ama. Nag-aaral pa siya at wala itong choice kaya ginawang kanang kamay ang panganay na kapatid. Ngunit hindi lingid sa kanyang ama na marami sa kanilang tauhan ang ilag dito. Marami rin ang galit. Sa makalaway tutungo tayo sa Hacienda Guillermo upang formal na makipagkasundo. Hindi ako sasama, matigas na sabi ni Tomas.
Don Bernardo just eyed him coldly. Hindi kita pinipilit. Honestly, I think it will be much more better if you don't come. Nagdilim ang mukha ng kanyang kapatid. Nagtagis ang mga bagang nito at kumuyom ang mga kamao. Matapos makipagsukatan ng titig sa kanilang amay, lumabas na ito at pabalibag na isinara ang pinto. Malalim na bumuntong hininga ang matandang liansana. Parang pagod na pagod itong umupo sa couch. He came in through the connecting door from the library. Nag-away na naman kayo ni kuya. It was a statement. Hindi na nagtaka ang kanyang ama dahil kanina pa nito alam na nasa library siya. You know how impossible your brother is. Hindi ko maintindihan kung saan ang gagaling ang sobrang hatred niya sa mga Guillermo. He hates everyone, Papa. Kahit nga sa akin ay galit siya. They weren't close as siblings. I know. At nagpapasalamat ako't hindi mo na lamang siya pinapatulan. He's still my brother. At wala ring magandang idudulot kung papatulan ko siya. Umupo siya sa single sofa na kaharap ng inuupuan nito. Totoo bang nagkasundo na kayo ni Don Manuel na tapusin ang alitan sa pagitan ng ating mga pamilya? Tumango ito. Hindi ka rin basang ayon? On the contrary, Papa, matagal ko na nga sanang gustong isuggest sa inyo na makipagkasundo na kay Don Manuel. Dahil, anito, nanunukso ang ngiti. He chuckled. Kilalang kilala talaga siya nito. Batid nitong may lihim siyang dahilan. Nagkipit balikat si Magnus. Wala lang, hindi ba masaya yung wala kang iniiwasan kapag naglilibot ka sa labas ng hasyenda? Nasa iisang bayan lang tayo after all. Nagdududang tinitigan siya nito. Nabanggit nga pala ni Manuel sa akin na umuwi ang unikaihan niyang si Dorina mula sa New Zealand. Matagal nang hiwalay ang mag-asawang Guillermo. Sa New Zealand na naninirahan ang dating asawa ni Don Manuel na si Priscilla. Balita ko ay dito magbabakasyon si Dorina. She might stay here for good. That's good. Ani ang pilit itinatago ang pananabik sa tinik. Dorina was 15 years old for Pete's sake. Hindi siya dapat nakakadama ng paghanga sa isang bata. So, sasama ka sa makalawa? Tanong ng matanda. Of course, I wouldn't miss it for the world. Sabado ng gabi ang usapan. Wala pang alas 7 ay lula na sila ng pick up at bumabiyahe na patungo sa kabilang hasyenda. Katabi ni Magnus sa unahan ng driver. Nasa likod naman ang kanyang ama katabi ang ilang bilaon ng pagkain at dalawang bote ng mamahaling alak. Ilang minuto pa ay huminto ng sasakyan sa malawak na porch ng Guillermo Mansion. Kung ang bahay nila ay Spanish-inspired ang architecture, ang malaking bahay naman ng mga Guillermo ay isinunod ang disenyo sa mga plantation houses sa Amerika. Bernardo, bungad ng matandang sumalubong sa kanila. Mabuti naman at nakarating ka. Hindi ko papalagpasin ang pagkakatang to, Manuel, sagot ng kanyang papa na nakipagkamay pa sa kausap. Nagdala nga pala kami ng kaunting mapagsasaluhan natin. Lumapit siya sa tinawag nitong katulong at inabot ang tatlong bilaon ng pagkaing niluto ni Nanay Minda. Ibinigay naman ng kanyang ama ang dalawang bote ng alak kay Don Manuel. Please come in. Sa loob ay nadatna nila ang isang babaeng sa tingin niya ay kaedad lang ng Kuya Tomas niya. Maganda at sexy ito at hindi mukhang katulong. Hindi mahirap isipin kung ano ang posisyon nito sa pamamahay ni Don Manuel. Isadora, pakisabi kay Luz na ihanda ng hapag para makapaghapunan na tayo. Pakitawag na rin si Dorina sa itaas. Hindi niya alam kung siya lang ang nakapansin. Pero sumimangot ang babae sa pag-uutos ng matanda. Pero sumunod naman ito. Ilang sandali pa ay muli itong lumabas at sinabing nakahain na ang mesa. And where's my daughter? I'm here, Daddy. Kaagad niyang hinanap ang pinagmula ng girlish na tinig. Isang dalagitang naka-jumper at naka-ponytail ang buhok ang naglalakad palapit sa kanila. Malapad ang pagkakangiti nito. Dorina, iha, I'd like you to meet our neighbor, Don Bernardo Lianzana and his son, Magnus. She shook hands with his father and with him. Pinigilan lang niya ang sariling bahagyang pisilin ang malambot na kamay nito. He had seen Dorina when he was 15 and she was 12. Crazy as it may seem, nagkaroon na siya ng crush sa bata. Her doll-like eyes and honey-colored hair enchanted him. She was starting to blossom into a raving beauty. Ilang taon pa at marami nang manliligaw rito.
Your daughter is quite a beauty, Manuel. Tiyak na maraming paluluhuring binata tung uni kaiha mo pagdating ng araw. Bahagyang namula ang magkabilang pisngi nito sa simpleng papuri. Ano sa palagay mo, Magnus, baling sa kanya ng kanyang ama? Para siyang nagising sa isang malalim na panaginip. Ipinilig niya ang ulot na hihiyang sumulyap sa mag-ama. My father's right, you're very beautiful. Ani ang nakatingin sa dalagita. Well, kung may nagbabalak ng umakyat ng ligaw dito sa anak ko, they better wait for a few more years. She's very much still a kid. Ni hindi pa nga humihinto sa pag-inom ng gatas to, ani Don Manuel. Daddy, maktol ng dalagita. Nanulis ang nguso nito ng umugong ang tawanan sa loob ng sala. The dinner was splendid. Lima lang sila sa hapag ngunit daig pang may okasyon sa dami ng pagkain. Panay ang kwento ni Dorina. Si Isadora ay tahimik lang na nakamasid sa kanila habang kumakain. Pagkatapos ng hapunan ay pumasok na sa den ang dalawang matanda upang formal na mag-usap. Inaya naman siya ng dalagita na maglibot sa paligid ng mansyon. Is Isadora your stepmother? Sort of, sagot nito. Hindi naman sila kasal ni Daddy, although para na rin siyang asawa nito kung umasta. Kung minsan nga eh daig pa ako kung makautos sa mga katulong. Hindi nakaligtas sa kanya ang iritadong tinig nito. You don't like her? Tanong niya. Malalim itong bumuntong hininga at isinayaw ang dalawang braso sa magkabilang tagiliran habang naglalakad. I don't know. I don't hate her at tanggap ko na naman ang relasyon nila ng daddy. I guess namimiss ko yung time na magkasama pa ang mga magulang ko. Nothing compares to the joy of having your real family beside you. Pero may mga bagay talaga na wala na sa ating control. Tama ka, sumulyap ito sa kanya at ngumiti. Hindi ko alam na kalapit hasyenda lang namin kayo. Bakit ngayon lang kayo nagawi dito sa amin? Ngayon lang kita nakilala. Hindi ba na ikakwento sa'yo ng daddy mo yung tungkol sa feud between our families? Umiling si Dorina. Pahapyaw niyang ikwinento rito ang nalalaman niya. That's ridiculous, pulalas nito. Bakit kailangang madamay ang mga sumunod na generation sa isang away na mahigit isang siglo nang naganap? My thoughts exactly. Puno ng paghangang tinitigan ni Magnus ang kausap. Only 15 and yet mas malawak pa ang pangunawa nito kaysa Kuya Tomas niya. Narating nila ang isang gazebo. Wala bang ubusan ng lahing naganap? Sa pagkakaalam ko, wala naman. Mabuti nga't nag-decide na ang mga fathers natin na tapusin na itong walang sense na away. I'm glad too, and I'm glad na nakilala kita. Anitong ikiniling pa ang ulo at matamis na ngumiti. Huwag mong gagawin yan sa harap ng ibang lalaki, he said with amusement. Nangunot ang noon nito. Gawin ang ano? Being overly friendly and cute, mahahalikan ka nang wala sa oras. Namilog pa lalo ang mga mata ni Dorina at umawang ang mga labi sa pagkapigla. She looked so innocent, so honest. Kailangan niyang paulit-ulit na ipaalala sa sarili na napakabata pa nito. Kanina pa siya natutoksong halikan ng dalagita. I'm sorry, anitong pulang-pula ang mukha. Yumuko ito. Hindi ko alam, nahihiyang bulong nito. It's not your fault. It's in your nature to be charming at hindi mo kasalanang ipinanganak kang maganda. Salubong ang mga kilay na sinulyapan siya nito. Kapag naging ganap ka ng dalaga, maraming lalaking magnanais na mapalapit sa'yo. Isa ka ba sa mga lalaking yun? She asked with obvious curiosity of a 12-year-old. Yes, pag-amin niya. Pero yun ay kung papayagan mo. Sandali itong nag-isip, pagkuhan ay nagkibit ito ng balikat. Mabait ka at gentleman, magaan ang loob ko sa'yo. I think I like you. Mabuti naman. Ibig lang sabihin, may pag-asa siya. Sana lang ay hindi magbago ang tingin nito sa kanya sa paglipas ng mga taon. Ano ba kasing gagawin mo sa batong to? Tanong ni Magnus. Pareho silang namumulot ng maliliit na bato sa gilid ng ilog. Tatlong taon na ang nagdaan mula nang personal silang magkakilala and they had been best friends since then. Ang ilog ang paborito nilang tambayan kapag may oras sila para magkita. Tuwing weekends ay umuwi siya sa mansyon mula sa boarding house at si Dorina kaagad ang dinadalaw niya. Hindi na ito bumalik ng New Zealand at sa bayan na ipinagpatuloy ang pag-aaral ng high school. Hindi na mahirap tumawid ng hasyenda ngayon dahil sa tulay na ipinagawa ng kanilang mga ama na nagdurugtong sa dalawang property.
They would often ride together and explore the woods. At sa bawat minutong kasama niya ang galagita, lalong tumitindi ang nararamdaman niya para rito. Ilalagay ko nga kasi sa aquarium ko. Tulungan mo akong mag-set up pagkatapos ha. Basta ba ipaghahanda mo ko ng merienda? Nakapamaywang na binalingan siya ng babae. Nagsisimula nang lumabas ang magandang hubog ng katawan nito. Nagsisimula na rin bumilog ang dibdib at lumapad ang balakang ng kausap. Kailan ba kita ginutom kapag nanghihingi ako ng pabor sa'yo? Tinawanan niya ang babae, may kapilyuhang pumasok sa kanyang utak. Sinabuyan niya ito ng tubig. Napasigaw si Dorina nang tumama sa mukha nito ang malamig na tubig. With eyes glaring, ginaya nito ang ginawa niya. Ilang minuto pa'y basang-basa na sila pareho. Tama na, suko na ako, humihingal na sabi nito. Pulang-pula ito sa kakatawa. Tumutulo ang tubig mula sa basang navy blue t-shirt at walking shorts na suot nito. Hinubad niya ang t-shirt, binalawan sa ilog at piniga bago ipinuna sa mukha at braso nito. Halika na, kailangan mong magpalit ng damit at baka magkasakit ka pa. Nakamata lang ito sa kanya. Her eyes kept darting down his naked torso. Isinuot niyang muli ang basang t-shirt, hindi dahil hindi niya gusto ang paraan ng pagtitig nito sa katawan niya. Her stare was starting to make him uneasy. Inakay niya ito paakyat ng dalisdis na kinaroroonan ng kanilang mga kabayo. Matapos itong tulungan makasampay, sumakay na rin siya kay Lancaster, ang stallion na regalo sa kanya ng kanyang papa. Race you back to the house! Bago pa siya makahumay, napatakbo na ni Dorina ang kabayo nito. Naiiling na pinitik niya ang renda at pinatakbo si Lancaster. Halos sabay silang nakarating sa mansyon. My God, anong nangyari sa inyo? Bakit basang-basa kayo, Dorina? Salubong kaagad ni Isadora. Pasimpleng sumulyap sa kanya si Dorina at inikot ang mga mata. Muntik na siyang bumanghalit ng tawa. Naglaro lang kami sa ilog, Tita Isadora. Naglaro sa ilog? Kayong dalawa? Por Diyos, Dorina, dalaga ka na. At hindi ka dapat sumasama sa isang lalaki ng walang bantay. Magnus raised one brow in surprise. Isadora treated him civilly. Kahit pa may kutob na siyang hindi siya nito gusto, para kay Dorina. Bale, wala naman sa kanya yon. Malapit siya kay Don Manuel at may tiwala naman ito sa kanya pagdating sa anak nito. At sapat na yon para sa kanya. Magnus is my friend, tita. At wala kaming ginagawang masama. Huwag niyong lagyan ng mali siyang pagiging magkaibigan namin. A wicked grin curved his lips when she literally ignored the woman afterwards. She took his hand and led him to the foyer. Sorry about that, hingin ito nang paumanhin. Okay lang, kayang-kaya mo naman ako ipagtanggol sa tita mo. Sumimangot ito. Ewan ko ba kung bakit masyadong OA ang babaeng yun, as if naman naglalampungan tayo sa ilog. Bigla siyang humagalpak ng tawa. Bumungis-lis din ito. Kailan mo ko tutulungan i-set up yung aquarium ko? I'll just go home and change, babalik din ako pagkatapos. Her face beamed. Dito ka na kumain ng dinner. I might give your stepmother an indigestion, biro niya. She pouted her lips adoringly. Hayaan mo siya, muli siyang humagalpak ng tawa. Sige na, pumasok ka na, matutuyo na yung damit mo, baka magkasakit ka pa. Ikaw rin, hihintayin kita. He blew her a kiss na ikinapula ng mga pisngi nito. She smiled at him warmly. Sinasabi ko na sa'yo, Manuel, hindi mo dapat hinahayaang sumamang anak mo sa Magnus na yon. Malakas ang tinig ng babae habang kausap ang Don. Nasa den ang dalawa. Natitiyak kong may motibong lalaking yun kaya masyadong malapit sa anak mo, dagdag pa nito. Magkaibigan sila, Isadora, wala namang ginagawang mahalay ang mga bata. At hindi ko rin nakikitang lumalagpas na dapat si Magnus. Sa totoo lang, mas palagay ang loob ko kung ang binatang yun ang kasama ni Dorina sa halip na kung sinong kaibigan lang niya. Pero Manuel, just let them be. May tiwala ako sa anak ko. Pinalaki namin siya ng maayos, ni Priscilla, kaya't natitiyak kong hindi niya ako bibigyan ng kahiyan. At si Magnus, isa siyang marangal at maginoong lalaki. Paano kung mahulog ang loob nila sa isa't isa? Paano kung hindi na lang pagiging magkaibigan ang gusto nila? Sandaling nag-isip ang matanda. May ngiting binalingan nito si Isadora. Then, I would be the happiest father on earth kung ganoon nga ang mangyayari. Nanlaki ang mga mata ng babae sa pagkagulat. Ibig mong sabihin, hahayaan mong magkaroon ng karapatan ng isang liyanzana sa kayamanan ng mga Guillermo? Sinasabi ko sa iyong yun ang mangyayari kapag hindi mo pinaghiwalay ang dalawang yon. I don't care, Isadora. All I care about is my daughter's happiness.
Kung magiging masaya siya kay Magnus, then I would be happy for her. I wouldn't mind sharing this fortune with anyone. Besides, hindi na ako naniniwalang gustong kamkamin ni Magnus ang yaman ng mga Guillermo. That man has a good heart, much like his father. Nasisiraan ka na ng bait, pigil ni Isadora ang inis. Alam nitong hindi rin ito mananalo kaya lumabas na lang ito ng den. Bali wala namang umupo si Don Manuel sa sofa at binasang mga papeles na nasa ibabaw ng maliit na mesa. Dad, tiningalan nito ang anak. Inilapag ni Dorina ang tray na may lamang dalawang tasa ng kape at sandwiches. I thought we'd have some snack together. Nakasalubong ko nga pala si Tita Isadora. Bakit parang galit yata? Malalim itong bumuntong hininga. Nagsumbong siya sa akin. Umuwi daw kayo ni Magnus na parehong basang-basa. Oh, Dad, humagik-gik siya. Sa pagitan ng pagnguya ay ikinanento niya ang nangyari sa ilog. Umuwi lang siya para magbihis. Tutulungan daw niya akong iset up ang aquarium ko. You're very fond of him, aren't you? Masaya siyang kasama. He never fails to make me laugh and he's the epitome of a perfect gentleman. And not to mention he's handsome. She couldn't agree with her father more. Sa tuwing namamasyal sila sa bayan ay hindi mabilang ang mga babaeng nagpapakyut kay Magnus at hindi rin niya maintindihan kung bakit siya nakakaramdam ng selos. Sigurado ka bang gusto mo lang siya, hindi kaya? Dad, namumulang saway niya sa ama. Kilala ko yung tono mo at masyado pa akong bata para. No one is too young or too old to fall in love, Dorina. Love is an emotion, not something we can expect at a specific point in our lives. I fell in love with your mother when I was 15. So ibig sabihin okay lang na ma-inlove ako kay Magnus? Of course, there's nothing wrong with that. Pero paano yung ano, the intimacy? Do you think Magnus will take advantage if he discovers you're in love with him? Balik ni Don Manuel. She fell deep in thoughts. I don't think he will, she answered honestly. Her father smiled approvingly. You see, there's a difference between loving someone and lusting over someone. Kids your age, they naturally are curious about sex. Kapag humanga sila sa isang tao, ang akala nila ay pag-ibig na yon. When in fact, humahanap lang sila ng rason para masatisfy ang curiosity nila. They couldn't wait. That is lust. Sinulyapan siya ng kausap. But love, it comes with respect. It is aware of responsibilities. Although love without intimacy is not passionate love at all, it knows the perfect timing for everything. Love knows how to wait. She took it to her heart every word of her father. Pareho kaming teenager ng mami mo nang maging magkasintahan kami. We did kiss a lot but we waited until we were married bago kami nagsalo sa isang kama. Not that we didn't desire each other. Your mother was one irresistible female and I had to exert my utmost self-control when I'm with her. Napabungis-ngis siya sa tinura nito. Our first wedding night was the most memorable night of my life. It was heavenly. Hindi mo pa rin iyon nakakalimutan after all the years, Dad? You never forget memories as good as that. Pero bakit kayo naghiwalay? Umiling ang matanda. I don't know. Maybe her love for me wasn't as strong as my love for her. Or maybe she just fell out of love one day. Kasalanan ko rin dahil nagkulang ako ng panahon sa kanya. When she asked me for an annulment, maluwag sa loob kong ibinigay yun. But why? Hindi ba dapat ipinaglaban mo siya kung talagang mahal mo siya? Hindi na siya masaya sa piling ko, Dorina. And when you truly love someone, sometimes it's best to let them go even if it hurts like hell. Oh, Daddy. Masuyo siyang tinitigan ng kanyang ama. I have never stopped loving your mother. Pero mas maganda na ang relasyon namin ngayon. Maybe we're not really meant to be lovers but as best friends. Hindi man kami madalas magkita at kahit may sarili na kaming landas na tinatahak, we're closer now than before. At alam mo yan. It was true, parang magkabarkada lang ang turingan ngayon ng mga magulang niya. And they both supported each other unconditionally. Now don't get me wrong, huwag mong isipin na mangyayari rin sa'yo ang nangyari sa amin ng mami mo. You have your own love story, Dorina. Hinaplos ni Don Manuel ang buhok niya at pinisil pa ang kanyang baba. You look exactly like her. You're exceptional. I'm sure kung ano ang nakikita ko sa'yo, yun din ang nakikita ni Magnus. He will make you very happy. I'm sure he will. But we're forgetting something. Hindi naman natin tiyak kung gusto rin ako ni Magnus. The older man scoffed. Walang matinong lalaking tatanggi sa'yo.
Daddy, bias ka naman. Kinapig siya ni Tot ni Yakap. Samantala'y bumalik si Isadora sa den. Huminto ito sa tabi ng pinto nang marinig ang pinag-uusapan ng mag-ama. Lalong nag-apoy ang kinikimkim nitong galit. Matalim ang mga matang bumalik ito sa sala. Nagsali nito ng whiskey sa isang baso. She had to do something. Pumayag si Manuel na manatili siya sa mansyon ngunit wala siyang pinangahawakang karapatan. She was still the mistress dahil hanggang ngayon, sa kabila ng 5 taong pakikisama niya rito, hindi pa rin siya pinakakasalan nito. He didn't love her so she was not indispensable. No, hindi ako makakapayag na mapalayas sa mansyon. Akin ang kayamanan ng mga Guillermo. Pero paano niya maaangkin ang inaasam? She couldn't control the father. She couldn't control the daughter. It was bad enough na nagkasundong 2 magkaaway na pamilya. Nanganganib pang magkaroon ng kaugnayan ng mga ito dahil kina Dorina at Magnus. Kapag nangyari yun, lalo lang hihina ang kapit niya kay Manuel. Lalo siyang mahihirapang makuha ang kayamanan ng mga Guillermo. If only things were back to the way they were before. May isang ideya na pumasok sa utak niya at bigla siyang napangiti. Mukhang seryoso ka sa anak ni Don Manuel. Una ni Tomas nang sabihin niyang babalik siya sa Hacienda Guillermo. Mainam yan, paibigin mo siya. Yun ang pinakamagandang paraan para mabawi natin ang lupang ninakaw lang nila. Kapag nakasal kayo, magkakaroon ka na ng karapatan sa buong Hacienda Guillermo. Dagdag pa nito. Yun ang eksaktong nadatnan at narinig ni Dorina. Nagpunta siya sa villa para sunduin ang kaibigan. Di sinasadyang narinig niyang kinakausap ito ng kapatid. Hindi nagsasalita si Magnus. That must mean nasang ayon ito sa tinuran ni Tomas. Hindi niya kayang ipaliwanag ang sakit na nararamdaman. Tama pala ang tita Isadora niya. May motibo si Magnus kaya mabait ito sa kanya. Nais lang nitong makuha ang kontrol sa buong Hacienda Guillermo. Mapait siyang napangiti. Ang tanga lang niya. She misread everything. She trusted a man not worth trusting. Ang masakit pa, pati ang daddy niya ay ang taas ng tingin sa binata. Tahimik siyang lumabas ng villa at sumakay kay Angel Fire. Panay ang punas niya ng mga pisngi habang tumatakbo ang kabayo. She felt so betrayed. Hindi mapalagay si Magnus. Isang linggong hindi sinasagot ni Dorina ang mga text sa tawag niya. Mula yun ang hindi matuloy ang pagsiset up nila ng aquarium nito. She couldn't be angry with him because of that. Ito naman ang nagsabing sa kanalang nila iset up ang aquarium. There had to be some other reason. At hindi iyon sinasabi sa kanya ng kaibigan. Nang weekend na yon ay nagbiyahe siya. Mag-aalas 7 na ng gabi nang makarating siya sa bayan nila mula sa San Fernando, La Union. Sumakay siya ng tricycle at nagpahatid sa Hacienda Guillermo. Magnus? Gulat na tanong ni Don Manuel. Tinawag ito ng isang katulong matapos siyang pagbuksan ng pinto. Gabi na, bakit? Napahangos ka yata? Hindi ba't sa Bernas pa dapat ang uwi mo? Sunod-sunod na tanong nito. I was worried about Dorina. Hindi niya po kasi sinasagot ang mga text sa tawag ko. Ganoon ba? Anito na kinabakasan din niya ng pagtataka. Nag-away ba kayo? Wala naman kasing nabanggit sa akin. Hindi ko alam na hindi kayo nag-uusap. Doon nga po ako nagtataka. Wala akong maisip na dahilan para iwasan niya ako. Hindi rin kami nag-away. The last time I talked to her was when she called me. Sinabi niya na sa kanalang namin iset up ang aquarium niya. Nagdikit ang kilay ng matanda. That's weird. Nung isang araw ay may kasama siyang kaibigan and I saw them putting up the aquarium together. Lalong dumoble ang pagtataka ni Magnus. Tito, pwede ko po bang makausap si Dorina? I'd be happy to call her pero wala siya dito. Kahapon pa siya lumawas ng Maynila. Sumama siya sa pinsan niyang magbabakasyon sa mga tiyahin nila doon. What? Umalis si Dorina nang hindi man lang nagpapaalam sa kanya? She won't be returning until the eve of her 17th birthday. 2 linggo pang mahigit bago ang birthday nito. Pwede ko po bang malaman ang address ng tita niya sa Manila? Gusto ko lang po talagang makausap ang anak ninyo. I'm afraid na hindi mo na siya maaabutan. Madaling araw ang alis nila mamaya patungong Singapore. Lihim siyang napamura. I'm sorry kung hindi kita matutulungan, Magnus. Had I known earlier, ako mismo ang kakausap sa anak ko. Hindi ko rin humaintindihan kung bakit bigla siyang nagbago. Sumbong niya. Are you sure wala kang ginawang maaari niyang ikagalit? Tito Manuel, I love your daughter.
And I will never even think of hurting her. I care for her as much as I care for my own life. He must have sounded desperate. Napailing ang kausap at inapik-tapik siya sa balikat. I wish I could do something, Magnus, pero wala tayong choice kundi ang hintayin ang pag-uwi niya. Tell you what, I'll call her at sasabihin kong nagpunta ka dito. Hinahanap siya. I'm sure hindi rin makakatiis ang anak kong yon. Tumango na lamang siya. Sana nga'y magdilang anghel ito. Kinakabahan si Dorina habang naglalakad sa malawak na courtyard ng mansyon. It was her 17th birthday. Ang sinabi niya noon sa daddy niya, ayaw na niya ang magarbong party. Pero nasurpresa siya nang malamang si Magnus mismo ang nag-organize ng party para sa kanya. Regalo nito sa kanya ang celebration na ito. Kahit galit pa rin siya sa binata, hindi niya maiwasang mag-guilty. Tinawagan siya ng daddy niya nang nasa Singapore siya. Itinatanong nito kung anong pinag-awayan nila ni Magnus. Nagdahilan siya dahil hindi niya masabi ang totoo rito. He was very fond of the guy. Unconsciously, hindi pa rin niya gustong masira ang imahe nito sa kanyang ama. Para hindi na lang ito magtanong pa ng kung ano-ano. Nangako siyang kakausapin si Magnus oras na makauwi sila ng Pilipinas. Paikot-ikot siya sa courtyard hindi para hanapin ang lalaki kundi para iwasan. Wala pa rin siyang lakas ng loob para kumprontahin ito. Natatakot siyang malaman ang totoo mula mismo rito. Parang gusto ko na talagang maniwala na galit ka sa akin at ayaw mo na akong makita. She turned abruptly. Magnus, wala itong kangiti-ngiti. At malungkot ang mga matang nakatitig lang sa kanya. Nakadama siya ng awa. And she hadn't realized until now how much she missed him. Kanina pa kita pinagmamasdan. He took a step closer. She could smell the enticing masculine cologne that was so him. Magnus was very attractive man. At 20, maganda na ang katawan nito dahil na rin sa pagtulong sa mga trabaho sa hacienda. He was taking his master's degree at St. Louis College in San Fernando, La Union. May kalayuan iyon sa bayan nila kaya nagbo-board ito at tuwing weekends lang umuwi. Ngunit nagawa nitong puntahan siya kahit weekdays para lang alamin kung bakit niya ito iniiwasan. Unwantedly, the anger that she kept inside her heart gradually vanished. Sinabi ng daddy mong natapos yun na ng kaibigan mong aquarium. I thought we were going to do it together. Baka kasi busy ka kaya si Douglas na lang ang pinakausapan ko. Sunod-sunod ang paghugot niya ng hininga dahil sa nararamdamang kaba. Naiiyak siyang hindi niya mawari. Marahil dahil iyon sa sakit na nakikita niya sa mga mata ng binata. The pain nearly choked her. What had she done to him? You know I was never busy for you. Walang panunumbat sa tinig nito. This Douglas, naniligaw ba siya sa'yo? Napalunok siya at pagkatapos ay tumango. Do you like him? Not as much as I like you. Sa isip-isip niya. What happened, Dorina? Bakit bigla kang nagbago? Ay, kapwa sila nagulat sa narinig na sigawan. Napatakbo sila sa umpok ng mga tao nang marinig ang galit na tinig ni Tomas. Kuya, pigil ni Magnus sa nakakatandang kapatid. Sa lupa ay nakahandusay si Don Bernardo. Papa, anong nangyari? Ang hayop na yan, turo nito kay Don Manuel. Otomatiko siyang lumapit at kumapit sa braso ng ama. May lasa ng alak na inabot niya kay Papa. What? Sabay pa nilang sabi ni Magnus. He was still checking on his father. At based sa grim expression na nasa mukha nito, hindi magandang lagay ng matanda. Hindi totoo ang bintang mo, hindi ko alam na. Paano nangyari yun? Umpisa ni Don Manuel. Kuya, kailangan nating madala sa ospital si Papa. Saka na natin. Hindi! Sigaw na sigaw ni Tomas. Nanlaki ang mga mata niya nang makitang may dinukot ito. Sa loob ng jacket, isang baril. Nagsigawan at nagtakbuhan ang mga tao nang itutok iyon ni Tomas sa kanila. Kuya, mabilis na tumayo si Magnus para pigilan ang kapatid. Ngunit tinabig lang ito ng nakakatandang binata. Sinasabi ko na nga ba't hindi kayo dapat pagkatiwalaan. Plinano niyo to. Kumalma ka Tomas, wala akong alam. Ani Don Manuel. Tumahimik ka, bulyaw nito. Nanginginig na si Dorina habang yakap ang ama. Nakakatakot ang anyo ni Tomas. Tiyak na hindi ito magdadalawang isip na iputok ang baril sa kanila. Parang hindi gumagana ang utak ni Magnus dahil sa sobrang kaba at pagkalito. Hindi niya alam kung anong uunahin
ang dalhin sa ospital ang nakabulagtang ama o ang pigilan ng trigger-happy niyang kapatid. Buhay sa buhay, pagbabayaran yung ginawa niyo sa papa ko. Nanlaki ang mga mata niya nang ikasa nitong baril. He bolted towards his brother. Pilit niyang inagaw ritong baril. But the latter resisted. They fought. Sa sulok ng kanyang mga matay, nakita niya ang hinila ni Dorina palayo ang ama nito. And then a gunshot pierced the silence of the night. Nanlamig si Magnus nang marinig ang palahaw ng babae. Buong lakas niyang sinuntok si Tomas. Nabitawan itong baril nang bumagsak ito sa lupa. Dali-dali itong bumangon at tumalilis. Daddy! Don Manuel's blood-covered body was sprawled on the ground. Tumawag si Magnus ng tulong. Saka palang nagsilapit ang mga tauhan sa hasyenda at binuhat ang mga katawan ng dalawang walang malay na matanda at isinakay sa magkaibang sasakyan. Dinala ang mga ito sa iisang ospital. Dead on arrival na ang papa niya. Si Don Manuel ay naisugod pa sa operating room. Ngunit binawian din ang buhay sa gitna ng operasyon. Kulang ang sabihing daig pa ni Magnus ang pinagsakluba ng langit at lupa. Para siyang nasa limbo. Pakiramdam niya'y wala sa katawan ng kanyang kaluluwa. Halo-halo na ang nararamdaman niya. Shocked agony, hatred. Nanlalambot na umupo siya sa isang bench. Yumuko at itinago ang mukha sa dalawang palad. Gusto niyang sumigaw. Gusto niyang magwala. Kasalanan mo to! Ang galit na tinig ni Dorina ang gumambala sa kanya. He stood up to face her. She was furious. Her tear-stained eyes were full of hatred. Nanginginig ang mga labi nito sa patuloy na pag-iyak. Pinatay mo ang daddy ko, sumbat nito. You and your lunatic brother. Dorina, sinubukan niyang lapitan nito at aluin. Ngunit isang malakas na sampal lang ang napala niya, na sinundan pa ng isa. Hindi pa nakontento ang babae, pinagsususuntok pa siya nito sa dibdib. Kahit nasasaktan ay hindi siya umilag. Saka lang tumigil si Dorina nang awatin nito ng isang matandang lalaki. I swear, Magnus, pagbabayaran ninyo ang ginawa niyo sa daddy ko. You're despicable. Pinagsisisihan kong nakilala kita. You good for nothing bastard. Every word pierced his heart like a knife. Hindi niya magawang magsalita para depensahan ang sarili. Anong pwede niyang sabihin para mapalubag ang loob nito? She just lost her father. No amount of consoling words could alleviate the emotional pain she was experiencing. Pero nawalan din ako ng ama. Pero hindi pumapasok sa isip ni Dorina yon. Pinanlabo na ng sakit at galit ang rasyonal na bahagi ng utak nito. I hate you, Magnus. I hate you. Paulit-ulit na sabi nito habang pumapalahaw ng iyak. He just stood there staring at her, feeling her pain, wanting to hold her. Isakay niyo na sa kotse si Dorina, Mang Ambo, utos ni Isidora. Kung hindi pa ito nagsalita, hindi pa niya mapapansing naroon din ito. Sumunod ang matanda at inakay ang halos walang lakas ng si Dorina, palayo sa kanya. Isadora eyed him contemptuously before she marched away. Naiwang nag-iisa at nakatitig sa kawalan si Magnus. Dalawang putil ng luhang pumatak mula sa kanyang mga mata. Mabilis siyang humarap sa pader at isinandal doon ang kanyang noo. Kumuyumang dalawang kamay niya at kasabay ng isang sigaw ay ang pagsuntok niya sa dingding. This is quite a surprise. Matabang nang umiti si Dorina. Hindi mailarawan ni Magnus ang nararamdamang sakit. She looked bored at hindi man lang niya ito kinakitaan ang tuwa sa muli nilang pagkikita. You lost her 10 years ago, Magnus. Mapait siyang napangiti. Alam kong masosorpresa ka. May edge ang bawat salita nito na para bang kinikimkim lang nito ang galit. How are you? Masiglang tanong niya. Malaki na ang ipinagbago nito. She had grown into an exceptional beauty. A few inches taller than the 17-year-old girl he knew. Lagpas balikat ang alon-along buhok nito. Mamula-mula ang dati ng makinis na kutis. The curves on her slender body were more pronounced now. She was the picture of elegance and confidence. Even her eyes held that strong resolve. Wala na bang inosente, malambing at masayahing dalagita na naging matalik niyang kaibigan? Was he staring at the eyes of a complete stranger now? I'm fine, Magnus, unlike you. Life has been good to me. Iba talaga kapag tumama ang karma, no? Nagtagi sa mga bagang niya dahil sa mapanguyam na tono nito. Nagkatinginan lang ang dalawang lalaking kasama nila. Attorney, shall we go to business? Naghihintay kasi ang fiancé ko sa mansyon.
and I don't want to keep him waiting. Parang tinarakan ng balisong sa dibdib ang binata sa narinig. So Dorina was already engaged to someone else. What do you expect? Ipinahanda na ng abogado ang deed of sale sa sekretarya. Matapos iyong basahin ni Dorina ay kaagad na nito iyong pinirmahan. Pumirma rin siya. Ibinigay nito sa kanya ang isang tseke. Wala sa sariling tinitigan niya ang nakalagay sa halaga roon. Sa halip na matuwa, ay lalong bumigat ang pakiramdam niya. So, when can I occupy my newly acquired property? Napasulyap si Magnus sa dalaga at pagkatapos ay sa abogado. Tumango si Attorney Castro. Isang hudyat na siya na ang sumagot sa tanong ng bagong may-ari ng kanilang lupain. Can you give me a week para mabakit ang villa? A week? She made a face. A week's too long, she murmured to herself. 3 days, anitong diretsong nakatingin sa kanya. You have 3 days para alisin ang lahat ng gamit mo sa villa. Take it or leave it. Naningkit ang mga mata ni Magnus habang nakatingin dito. Tumayo ang babae pati na ang lalaking kasama nito. I'll be going now, attorney. Nakipagkamay ito sa abogado bago siya tinanguan lang na may kasamang isang pilit na ngiti. Nakalabas na ito ng opisina nang bumalik ang wisyo niya. Hindi na niya nagawang magpaalam sa abogado. He bolted out of the office to chase her. Nakita niya itong pasakay na sa kotse. Dorina, lumingon nito. Mabilis siyang lumapit sa dalaga. Pwede ba tayong mag-usap? I'm sorry, Magnus. Alam mong business ang ipinunta ko dito. And I remember saying that my fiancé is waiting for me. I really have no time for chit-chats. Ngumisi siya at umiling. 10 years and you're still mad at me? Why, Dorina? Sumimangot ito. Tumalim ang mga mata. Why? May lakas ka pa ng loob magtanong sa akin ng ganyan? 10 years, Magnus. 10 years ko nang hindi kasama si Daddy. And it's all because of you. Bahagyang nanginig ang tinig nito. You know it wasn't my fault that your father died. It was your fault. Kung hindi mo inorganize ang party na yon, kung hindi pumunta doon ang walang hiya mong kapatid, hindi sana nangyari aksidente. Buhay pa sana ang daddy ko. She was clearly upset. Hindi iyon magandang simula sa muli nilang pagkikita. Kung hinabol mo ko para lang ipakiusap ang isang linggong hinihingi mo, I'm sorry pero hindi kita mapagbibigyan. May kausap na akong contractor na magre-renovate sa buong villa. What? Ano bang plano mong gawin sa villa? Sa hasyenda. Pag-uusapan pa namin ni Don kung anong gagawin sa hasyenda. But I plan to convert the villa into a bed and breakfast inn. Bubuksan ito sa mga estranghero ang villa na naging tahanan niya sa loob ng 30 taon. You can't do that. His voice was only louder than a whisper. Yes, I can. Ako nang bagong may-ari ng buong hasyenda, Lianzana. I can do whatever I want with that damn place. Naglapat ang mga labi ni Magnus. His jaw muscles move. Sa halip na sinasayang mong parehong oras natin, bakit hindi ka nalang bumalik sa hasyenda at simulan mo nang alisin ang mga gamit mo doon? I am really busy, Mr. Lianzana. Hindi na nito hinintay na magsalita pa siya. Pumasok na ito sa kotse at sinenya sana ang kasamang lalaki na paanda rin na ang sasakyan. Dorina let out a heavy sigh. Mukha lang siyang kalmado ngunit kanina pa tinatambol ang dibdib niya. Old emotions surfaced the moment she laid eyes on Magnus. Conflicting emotions that frustrated her. Ang inaasahan lang niyang maramdaman dito ay galit. Instead, she felt the familiar attraction na higit pang pinatindi ng ilang taon nilang hindi pagkikita. He had changed. He was more handsome than the young man she left 10 years ago. Na-develop ng husto ang mga muscles nito sa katawan dahil sa pagtatrabaho sa hasyenda. Kaaya-aya itong tingnan kahit sa ang angkulo. Natitiyak niyang nagbilang ito ng girlfriends ng mga panahong wala siya sa Pilipinas. But it wasn't his smoldering good looks that surprised her. It was his eyes. He had seen the sadness there before. Noong kumprontahin niya ito sa ospital. Naging permanente na ba yung emosyon sa mga mata ng binata? The grim lines on his face showed the hardships he'd been going through. Hindi kaila kay Dorina ang lagay ng hasyenda, Lianzana. She knew how Tomas squandered all the inheritance money, pati nang para sa hasyenda hanggang sa nabalitaan niya ang nangyari rito. Batid din niya kung paanong pinagsamikapan ni Magnus na iligtas ang property sa pagkalugi. Ngunit sadyang wala itong pagkukuhanan ng dagdag na kapital upang maibangon muli sa pagkakalubog ang hasyenda.
Natunugan niya na iyon na posibleng maibenta ang property. She was the first to grab the offer. It was part of her plan. Gusto niyang magiganti sa mga alyansana dahil sa pagkamatay ng daddy niya. And what better way to exact her revenge than to drive Magnus away from his home? At nagawa na niya yun. Siya nang nagmamay-ari ng Hacienda Alyansana. He could let it rot for all she cares. Pero bakit hindi siya masaya? Hindi lang kasi siya likas na masamang tao. Katwiran niya sa sarili. At kahit paano, naaawa rin siya sa lalaki. The car entered the arched wooden gate leading to the mansion. Ilang sandali pa ay huminto na iyon sa tapat ng porch. Nadatnan niya sa living room si Don. Humalik siya sa pisngin nito. How did it go? Quite well. Ibinaba nito ang binabasang libro. Why do you sound so upset? Nahalata rin niyo ng lalaki? Stress lang ako at naiinis ako dahil kinulit ako ni Magnus. Kinulit na paano? I gave him 3 days to pack his things, pero isang linggong hinihingi niya. Tugon niyang napasimangot. Bakit hindi mo pinagbigyan? Ilang araw lang naman palang idadagdag mo. Don, you know I can't do that. Oras na bumigay ako sa kahit anong pakiusap niya. Baka isipin niyang kaya-kayanin pa rin ako hanggang ngayon. Besides, I'm here to make his life miserable. Umiling-iling ang kausap. I don't get it, Dorina. Bakit ang laki ng galit mo sa taong yon? Naikwento na niya rito ang tungkol kay Magnus at sa nangyaring aksidente. 10 taon na ang nakakaraan. Alam mo naman ang dahilan. Yes, but... Don, lumapit siya sa binata. Humilig sa balikat nito at hinaplos ang isa nitong braso. Just let me do things my way. Trust me, alam kong ginagawa ko. Humarap ito sa kanya. Do you? Hindi kaya bandang huli ikaw din ang iiyak at masasaktan dahil sa ginagawa mo? Nangunot ang noo ni Dorina at bahaw siyang natawa. Why would I get hurt? Si Magnus ang pinaparusahan ko and he deserved it. Nagbalak itong kamkamin ng Hacienda Guillermo noon. Sorry na lang dahil kabaliktaran ang nangyari. What about your feelings for him? He was your best friend. Huwag mong sabihing pati yun ay kinalimutan mo na. Old memories flashed before her mind. Old feelings tug at her heart. Ipinilig niya ang ulo. Of course I have. Nakarana yun at dapat nang kalimutan. Bumuntong hininga lang ang kausap. Matagal siya nitong tinitigan. Umiling at saka muling dinampot ang librong binabasa. Siya nga pala sa makalaway, samahan mo kung pumunta sa kabilang hasyenda. Isa-survey mo ang bago mong property? That and I want you to meet Magnus. Ang alam niya kasi engaged na ako at ikaw ang pinakilala kong fiancé ko. Inilapag nitong bigla ang libro sa sofa. Ano? Nasisiraan ka na ba, Dorina? This isn't 19th century England. Blood relatives don't get engaged to each other. And I am your cousin. Ipinapaalala ko lang sa'yo. I know, pero wala namang nakakakilala sa'yo rito. Kahit ang mga tauhan dito ay hindi nila alam na pinsan kita. Besides, it will only be an act. Katwiran niya. An act to emotionally torture an old friend, I presume? Umikot ang mga mata ni Dorina. Alam mo, parang gusto kong pagsisihan na pumayag ako sa pakiusap ng mami mo na samahan kitang umuwi ng Pilipinas. Alam ba niya tong plano mo? She doesn't need to know. This is my fight. Oh, please. Iritadong tinitigan siya nito. You're impossible. Sige na naman, Don. Ani ang kumapit pa sa braso nito. Pinsang buo niya ito, magkapatid ang daddy nito at ang mami niya. Tumutuloy ito sa Manila kapag umuwi ng Pilipinas kaya hindi ito kilala sa bayan nila. Wala ring nakakaalam sa hasyenda ng tunay nilang relasyon maliban sa daddy niya. Don could pass as her fiancé. Bukod sa isa itong magaling na neurosurgeon, magandang lalaki rin ang binata. Hindi nakakahiyang ipagyabang niya ito kay Magnus na siyang balak niyang gawin. Pagbigyan mo na ako, saka sandali lang naman. Gusto kong ipamukha kay Magnus na hindi lang siyang lalaking pwede kong pag-ukulan ng pansin. Umiling ang binata. Okay, sige, tutulungan kita, pero mangako ka muna sa akin. Sure, kahit ano. Promise me that when Magnus leaves, you'll forget about your ridiculous notion of revenge. Of course, wala naman akong gagantihan. Oras na umalis siya. Then we have a deal. She squealed and hugged her cousin. Meron pa palang isa. You have to buy me an engagement ring.
Pinandilatan siya nito ng mata. Ano ko kuhilo? Ideya mo yan kung gusto mo ng engagement ring, ikaw ang bumili. Sumimangot siya at inirapan ng pinsan. Kuripot ka talaga kahit kailan. He just scoffed and returned his attention to his book. Isang katulong ang lumapit sa kanila. Senyorita, may naghahanap po sa inyo. Magnus daw pong pangalan niya. Gusto kayong makausap. Nagkatinginan sila ni Don. Sige, papasukin mo na siya. Bumalik ang katulong sa foyer para pagbuksan ng pinto ang bisita. Pagbalik nito ay nasa likuran na nito ang binata. Wearing the same clothes he wore during their meeting, the brooding expression on his face turned darker when he saw the man next to her. Anong kailangan mo, Magnus? I thought I made myself clear a while ago. Nanatili itong nakatingin sa kanyang katabi. Hindi mo ba muna ako ipapakilala sa fiancé mo? Tumikim si Don. Automatikong tumayo at lumapit sa kanya. Sweetheart, meet Magnus. Magnus, si Don, my fiancé. Kamusta ka, pare? Magiliw na tanong ng pinsan niya. Sabay abot ng isang kamay sa bisita. Sandali iyong tinitigan ni Magnus bago tinanggap. Hindi niya inaasahang kakabog ng malakas ang kanyang puso habang nagkakamay ang dalawang lalaki. Can we talk privately? Baling nito sa kanya. Nagkipit balikat lang siya. Lahat ng sasabihin mo ay pwede namang marinig ni Don. Please, mahina lang ang pakiusap na yon. Magnus looked beaten and for a moment lumambot ang puso ni Dorina. I'll just be upstairs, sweetheart, paalam ni Don bago pa siya makapagsalita. Hinintay nilang mawala ito sa kanilang mga paningin bago mag-usap. Upo ka, alok niya sa binata. Nakatitig lamang ito sa kanya at nailang si Dorina. Ano na nga ang sadya mo? Hindi ka agad ito sumagot. Magnus, I don't have time for this. Ang laki na talaga ng ipinagbago mo. Malungkot ang naging ngiti nito. Unti-unti nang natitibag ang depensa niya. What do you want? Malamig na tanong niya. Diretsong sinalubong nito ang kanyang mga mata. Ang mga tao sa hasyenda, ipapakiusap ko sana sa iyong huwag mo na silang tanggalin sa kanilang trabaho. I'm afraid I can't do that, kasabal niyang sagot. Lumapit siya sa liquor counter at nagsalin ng alak sa isang baso. Dorina, matagal ng tauhan sa hasyenda. Sina Nanay Lupe, alam mo yan, kilala mo sila. May mga tauhan ako, Magnus. Anim lang naman sila at alam na nilang pasikot-sikot sa hasyenda. Makakatulong sila ng malaki sayo. I still can't grant your request. Pasensya na. Ibinaba niya ang baso sa counter at tinalikuran ng binata. Sinundan siya nito at hinila ang kanyang braso. Magnus, ano ba? Pilit niyang kinalas ang pagkakakapit nito sa braso niya. Ngunit lalo pang humigpit ang pagkakahawak nito sa kanya. Nasasaktan ako, angil niya. Makinig ka, Dorina. I know you hate me. At lahat ng ginagawa mong ito ay parte ng paghihiganti mo sa akin. Kung gusto mo akong umalis, fine. I'll pack my bags and leave. Hindi mo na ako makikita pang muli kahit kailan. Pero maawa ka sa mga taong buong buhay ay inilaan sa hasyenda. Wala silang kinalaman sa nangyari sa daddy mo. They were once a part of your life too. His pained voice lies through her heart. Titig na titig siya sa mga mata nito. Parang kailan lang, nagniningning ang mga matang yun at puno ng buhay. Pero ngayon, blanco na ang mga yun. Binitiwan siya ni Magnus. Sabihin mo sa akin kung anong kailangan kong gawin para pagbigyan mong pakiusap ko. I'm not doing this for myself, Dorina. I'm sorry, pero nakapagpasya na ako. Kailangan din nilang umalis sa hasyenda makalipas ang tatlong araw na palugit. Pain flickered in his eyes. Bahaw itong tumawa. I'm such a fool. Panayang iling nito. I was a fool to believe that I can make you see sense. That somehow I could reach out to that sweet loving girl I used to know. Bahagyang nanginginig ang tinig nito. She too felt her eyes sting with unshed tears. I'm sorry for wasting your time, Miss Guillermo. Makakarating sa mga tauhan sa hasyenda ang sinabi mo. Tumalikod itong laglag ang mga balikat. Well, that was worth it. Sarcastic ang pagkakasabi ni Don. Tumalikod siya sa pinsan at maagap na pinunasan ang basang pisngi. Please, Don, don't make me doubt my decisions. Why do you doubt your decisions? Hindi ba alam mong mali ka? Walang mali sa desisyon ko. It's just that
It's just that you're hurting people who once meant so much to you. Inakbayan siya ng lalaki. Hindi pa huli para itama mong pagkakamali mo. Matagal nang nangyari ang aksidenteng yun. Dorina, bury the hatchet and move on. Hindi ka magiging masaya kung ipagpapatuloy mo pa to. No! Tinabig niya ang braso nito. Tama lang itong ginagawa ko. Dapat lang na magbayad sila sa pagkamatay ni Daddy. Para hindi na marinig ang sermon nito ay iniwan na niya ang pinsan at nagkulong sa kanyang silid. Pagdating sa villa ay ang wine cellar kaagad ang tinungo ni Magnus. Bit-bit ang isang bote ng alak at isang baso ay nagkulong siya sa den. He wanted to drown himself with liquor. He wanted to forget everything. He wanted to forget Dorina. He should hate her. Sadya nitong ginagawang mahirap ang buhay niya. Sadya nitong sinasaktan ang damdamin niya. Pero sa kabila niyon, hindi pa rin niya makalimutang ito pa rin ang best friend niya, ang babaeng una niyang minahal. For 10 years, hindi ito nawala sa isip niya. He had dreamt of her countless times. Walang araw na hindi niya iniisip kung ano ang buhay nito, kung masaya ba ito sa New Zealand. Hindi na sila nagkaroon ng pagkakataong makapag-usap noon bago ito umalis. Ni hindi nga niya alam na umalis na ang dalaga kung hindi pa siya nagkalakas ng loob na sadyain ito sa Guillermo Mansion. Ilang araw matapos mailibing si Don Manuel. He never realized how deeply she hated him then. At magpahanggang ngayon ay matindi pa rin ang pagkakasuklam nito sa kanya. Tinamad na siyang magsali ng alak sa baso. He drank straight from that bottle. Napangiwi siya nang gumuhit ang mapait na likido sa kanyang lalamunan. Marahas niyang inihilamos ang isang palad sa mukha. Dorina, what happened to us? Do I really deserve this? There had been plenty of girls. Hindi naman siya santo para hindi tumikim ng ibang putahe. But it had always been Dorina. It would always be her. Mariin niyang ipinikit ang mga mata. He could feel the tears coming. Marahas niyang pinunasan ang likod ng palad ang dalawang mata. There was no use crying over things now. Mas malaki ang problemang hinaharap niya. Kailangan na ni Magnus na umalis sa makalawa at wala pa rin siyang ibang mapupuntahan. Hindi na niya kayang manatili sa bayang ito. Not when Dorina's also here. Mas madali siyang makarecover kung lalayo siya. Magtutungo siya siguro sa Manila. Tapos siya ng business administration at magandang educational background niya. Madali na siguradong makahanap ng trabaho. Ang isa pang nagpapabigat sa dibdib niya ay ang mga kahihinatnan ng mga tauhan sa ahasyenda. Kahit sa huling laban, bigo pa rin siya. He couldn't even secure their welfare. Suminghot siya at tumayo. Napahawak siya sa armrest ng swivel chair nang maramdaman ang pagkahilo. Pasuray siyang naglakad sa loob ng den. Isa-isang hinawakan ang mga gamit ng ama. Dinampot niya ang isang litrato at pasalampak na naupo sa sofa. I'm sorry, Papa, I failed you. Nangangalahati na ang bote ng vintage wine na hawak niya. I lost everything, wala akong nagawa. His voice quivered with self-pity and regret. Muli niyang nilunod ng alak ang hikbing humarang sa kanyang lalamunan. I guess I'm not that good after all. Pagak siyang tumawa. Isinandal niya ang ulo at inubos ang laman ng bote. Tanging ang apat na sulok ng madilim na silid ang naging saksi sa impit niyang pag-iyak pagkatapos. Magnus. Ang pakiramdam na umuuga ang paligid niya ang siyang gumising sa natutulog niyang diwa. Umungol siya. Magnus, nun lang nag-register sa kanyang utak, ang tinig, ang nanay Lupe niya ang tumatawag sa kanya. Dahan-dahan siyang nagmulat ng mga mata. Diyos ko, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit dito ka natulog at bakit ka naglasing? Bumangon siya, napaungol siya at napangiwi dahil sa pagsirit ng sakit sa kanyang ulo. Hinilot niya ang magkabilang sentido. Si nanay Lupe ay isa-isa nang dinampot ang mga kalat niya. Nakatatlong bote siya ng alak. Hindi niya matandaang kumuha pa siya ng dalawa mula sa cellar. It was a wonder na nagawa pa niyang bumaba roon at makabalik sa den sa kabila ng kalasingan. Ang mabuti pa ay maligo ka muna para guminhawang pakiramdam mo kahit papano. Ipaghahanda kita ng pagkain at gamot para dyan sa sakit ng ulo mo. Walang imik siyang sumunod sa matanda.
Makaraan ng 15 minuto ay nasa kusina na siya at pilit inuubos ang inihandang almusal ng matanda. Hindi naging maganda ang pakikipag-usap mo sa bagong may-ari. Mahina lang ang tanong na yon. Marahan siyang tumango. Patawarin ninyo ako, Nanay Lupe. Numiti ito at tinapik ang kanyang balikat. Ginawa mong lahat ng makakaya mo, Magnus. Huwag ka na mag-alala. Magiging maayos din ang lahat sa isang araw. I wish I could believe that. Hanggang kailan ang ibinigay na palugit sa atin ng bagong may-ari? Magnus pursed his lips. Hanggang ngayon patuloy pa rin siyang umaasa na magbagong isip ni Dorina. Hindi siya matatahimik sa kanyang paglayo kung alam niyang walang kasiguraduhan ang buhay ng mga taong iiwan niya. Hanggang sa makalawa, natigilan ang matanda. Nakita niya ang pagguhit ng lungkot sa mukha nito. Hayaan mo't ako nang magsasabi sa iba, anitong pilit ang ipinakitang ngiti sa kanya. Nicey, hindi niya malaman kung paanong sasabihin dito. Si Dorina pong nakabili nitong hasyenda. Natigagal si Nanay Lupe. Si Dorina? Napaupo ito sa silya at ilang minutong nakatingin lang sa kawalan. Mabuti na rin siguro yun kahit paano. Maaalagaan niya itong hasyenda, she said with a nervous smile. Kahit alam na niya kung anong balak ni Dorina para sa villa, hindi na lamang niya iyon sinabi sa matanda. Lalo lamang itong masasaktan. Nay, bungad ni Eleanor. Nariyan ka pala, Magnus, may naghahanap sa'yo. Sino? Tanong niya. Si Dorina. Nagkatinginan sila ni Nanay Lupe. Lumiwanag kaagad ang mukha ng huli. Pinapasok ko na, naghihintay siya sa sala. Sige, sabihin mong susunod na ako. Nang lumabas si Eleanor ay tumayo na siya. Baka nagbagong isip niya, Magnus, baka hindi na niya tayo paaalisin dito sa asyenda. Sana nga ho, Nanay Lupe, pero huwag po muna kayong umasa. Tumango ito. Kinakabahan si Magnus habang patungo sa sala. Nakatalikod sa gawin niya ang dalaga nang makita niya. Hawak nitong isang picture frame. Sandali siyang tumayo lamang doon at pinagmasdan ito. His feelings for her hadn't changed a bit. Higit niya itong mahal ngayon. Too bad he really had no hope now that she was already engaged. Ang konsolasyon lang, mukhang matino naman ang fiancé nito at mukhang mayaman. Kaya nitong ibigay kay Dorina ang mga bagay na sa pangarap na lang niya makakayang ihandog dito. Dorina, napigil niya ang hininga nang lumingon nito. Hay, tipid itong ngumiti. Pwede ba tayong mag-usap? Napansin nito ang pagdaan ni Eleanor. Somewhere private? Pinasunod niya ito sa den. What brought you here? May dalawang araw pa kami, hindi ba? Pinanatili niyang formal ang tinig. About that, pinag-isipan kong mabuting sinabi mo. And, humugot ito ng isang malalim na hininga. And I figured you were right. Walang kinalaman ng mga tauhan dito sa hasyenda sa kung anumang di pagkakaunawaan sa pagitan nating dalawa. And I shouldn't vent my anger on them. Kung ganoon, hindi mo na sila paaalisin sa hasyenda? Tumango ang dalaga. Sabi mo nga kapisado na nila ang pasikot-sikot dito, so yes, I'll let them stay. Matagal niya itong tinitigan. Marahan siyang tumango at ngumiti. Maraming salamat. Matutuwa si Nanay Lupe sa balita mo. I'll let them stay on one condition. He frowned and cocked his head sideways. Hindi ka pwedeng umalis. Napailing si Magnus. I don't understand. Ang akala ko ba ay gusto mo kong palayasin dito sa asyenda? I changed my mind. Since hindi ko rin naman kakayaning patakbuhin ang dalawang asyenda ng sabay-sabay, I need a manager. At ikaw yon. Additionally, you'll be my personal slave. Naningkit ang mga mata niya sa huling sinabi nito. What? Hindi maintindihan ni Magnus ang nararamdaman. Alangang natutuwa siya na naiinis. Hindi na niya kailangang umalis sa hasyenda. That's good. Kahit paano, masusubaybayan pa rin niya ito kahit pa isa na lamang siyang hamak na tauhan. Pero hindi pa rin siya kampante. Batid niyang may binabalak si Dorina. Kung siya lang, mas gugustuhin na niyang lumayo. He couldn't bear seeing the woman and not doing things with her like they used to. At hindi rin niya tiyak kung makakaya niyang itago ang totoong damdamin niya rito. Personal slave? Napangisi siya.
and what will be my duties as your personal slave? Casual nitong pinag-cross ang mga binti at dahil nakabestida ito'y sandali niyang nasulyapan ang maputi at mahubog nitong mga hita. Isa sa mga assets ng dalaga ang long legs nito at pinilit lang niya ang sariling ipaling sa ibang direksyon ang paningin. She was such a beautiful distraction he shouldn't be having. Para siyang gamo-gamo na ito ang lamparang umaakit sa kanya. At katulad ng gamo-gamo, alam niyang sa malayo'y masusunog siya. You'll be my personal assistant, my driver, my bodyguard, my jack of all trades. Ano pa ba? Kunway nag-isip ito. Basta lahat ng iutos ko sa'yo, kailangan mo sundin. You'll be at my beck and call within 24 hours a day, 7 days a week. In short, isa siyang dakilang alila. Hindi talaga palalampasin ni Dorina na pahirapan siya ang tapakan ng kanyang pagkatao at ginamit pa nito ang mga taong malapit sa kanya para hindi siya makaangal at hindi rin siya makakaalis. Nakasalalay sa pananatili niya ang pananatili rin ng mga ito sa hasyenda. Tumayo siya at naghubad ng t-shirt. Dumiretso si Magno sa banyo para mag-shower. Pagod siya dahil tumulong siya sa pag-aani ng mangga. Pagkatapos ay inumpisahan nilang palitan ang bakod sa pasture ground ng ilang taon ding napabayaan. Kapag natapos sila roon ay ang training coral naman ang kanyang aayusin. May balak kasi si Dorina na muling mag-breed ng mga race horses. Hindi na siya nag-abala pang magsuot ng damit pagkatapos maligo. Paglapat pa lamang ng likod niya sa kamay na himbing na siya. Only to be awakened by the incessant ringing of his phone around midnight. Kinapa niya ang aparato. Hello? Nawawala si Pucci. Tinig iyon ni Dorina. Kahit nakapikit ay napangiwi si Magnus. Idinilat niya ang mga mata at inaninag ang oras sa alarm clock. Nang makitang maghahating gabi pa lang ay napaungol siya. Wala pang isang oras ang naitutulog niya. Who the hell is Pucci? He asked with a yawn. My dog. Anak ng tinapang bilasa. Ginising siya nito dahil lang sa isang nawawalang aso. Pumunta ka rito ngayon din, hanapin mo siya. Dorina, nahilot ang lalaki ang kanyang noo. It's midnight, hindi ba pwedeng bukas ko na siya hanapin? No, I won't leave Pucci out alone. Pumunta ka ngayon dito and that's an order. The line went dead. He heaved a sigh. Wala siyang choice. Bumaligwas siya at kumuha ng maisusuot sa kanyang closet. Wala pang 10 minuto'y sakay na si Magnus ng kanyang kabayo patungo sa kabilang hasyenda. Mabuti na lamang at mababaw ang tubig sa ilog. Isang flashlight ang naging tanglaw niya habang tinatawid ang madilim na kakuhyan. Nasa labas si Dorina nang pahintuin niya ito sa tapat ng mansyon. Bumaba ito ng porch at sinalubong siya. She did look upset and worried. Mukha namang hindi ito gumagawa lang ng dahilan. What happened? Halos lumawa ang mga mata niya nang makita ang ayos ng dalaga. She was wearing a sheer nightie na hanggang tuhod lang ang hapa. Hindi nakatali ang katerno nitong roba, kaya malaya niyang nasusulyapan ang malalim nitong cleavage. Tumikim siya upang alisin ang biglang panunuyo ng lalamunan. He shifted in his stance. The sudden tightness of his jeans around the crotch made him uncomfortable. Dorina seemed to be mindless of how sexy and inviting she looked. Namaywang pa ito sa harapan niya, giving him a glimpse of the smooth pics hidden behind the skimpy gown. Kanina ko pa hindi makita si Pucci. I've looked everywhere inside pero hindi ko talaga siya makita. Baka naman nakikipaglaro lang sa iyong alaga mo. Where's your fiance by the way? Baka kasama niya si Pucci. Dawn left after lunch. May surgery siya bukas ng madaling araw at sa makalawa pa ang balik niya. He looked around. Napakalaki ng paligid ng mansyon. He could search the perimeter all night and still wouldn't find her precious dog. Bagot siyang nagkamot ng ulo, inaantok pa siyang talaga. And the alluring female in front of him made him think of his warm bed even more. Find her, Magnus. Tumitig siya sa mga mata ng dalaga. Please? A dog's that important to you? Tumango ito. He's a gift from someone I love dearly. Bakit ba itinanong pa niya? Kay Don? Sandali itong nag-alangan. Yes. Tumiim ang mga bagang niya. Mabuti pang isang aso. Sige, pumasok ka na sa loob. Hahanapin ko siya dito sa labas.
Tinalikuran na niya ang babae at nagtungo sa likod ng mansyon. Hindi naman talaga niya nais tawagan si Magnus ng ganoong 10 oras ng gabi, pero wala siyang maisip na mahinga ng tulong maliban dito at nagpapanik na siya. Ilang oras na niya munang hinanap ang alaga dahil baka nakulong lang ito sa isa sa mga kwarto sa mansyon. Kung bakit kasi hindi niya kaagad napansin na nawawala ito. Ugali na nitong sundan siya kung saan siya pumupunta kapag nasa loob siya ng bahay. Pero kanina'y hindi niya namalayang walang sumusunod sa kanya. Not until she was dressed already for bed. Mahalaga sa kanya si Pucci. Galing pa ito sa lineage ni Tamtam, ang Siberian Husky na regalo sa kanya ng kanyang ama nang bumalik siya sa Pilipinas. 2 oras din siyang naglabas-masok sa mansyon habang naghihintay. Ngayon ay hindi na lang siya nag-aalala sa aso kundi pati kay Magnus. Ilang sandali pa ay nakarinig siya nang paparating na mga yabag ng kabayo. Mula sa mga puno sa gilid ng mansyon ay lumabas ito sa kayang binata. Nakita niya ang bultong karga nito and she almost jumped in relief. Tumahol kaagad ang aso nang makilala siya. Nagpilit itong bumaba nang tumigil sa pagtakbo ang kabayo. Pucci! Careful, Dorina, mukhang may spray ng isang paa niya. Maingat niyang kinuha mula sa binatang aso para makababa ito. Napansin nga niyang nakasplint ang isa sa hind legs sa alaga. Saan mo siya nakita? Malapit sa ilog. She must have wandered off and fell. Dorina heard the exhaustion in his voice. Alam niyang naging abala si Magnus kanina sa kabilang hasyenda. Alam niyang pagod ito. Patingnan mo na lang sa vet mamaya ang paa niya. Wala naman akong nakapangbaling buto. Baka nga na sprain lang. Bakit hindi ka muna pumasok? You look like you could use a drink. Matapos itali sa isang poste ang renda ng kanyang kabayo, sumunod ito sa kanya. Mapusyaw na ilaw ang tumatanglaw sa living room. Ibinaba niya si Pucci sa basket nito. Mamaya na niya lilinisin ang alaga. Anong gusto mong inumin? Tanong niya sa binatang nakaupo sa mahabang couch. Nakapatong ang ulo nito sa sandalan at nakapikit. Sandali itong dumilat at sumulyap sa kanya. Tubig na lang, bulong ni Magnus. Pumasok siya sa kusina at paglabas ay may bitbit ng isang baso ng malamig na tubig. Lumapit siya sa lalaki. Magnus, hindi ito dumilat. Ibinaba niya ang baso sa center table. Magnus, sinabayan na niya ng marahang pagyugyog ang pagtawag dito pero hindi pa rin ito magising. Dorina made a sigh and eyed him tenderly. Poor Magnus, hindi na nito natagalan ng antok. Hindi niya maatim na sapilitan itong gisingin at palayasin. Sa halip ay kumuha siya ng unan at kumot sa isang guest room. Inhiga niya ang binata sa couch. Napasubsob na't lahat ang mukha nito. Sa dibdib niya ay hindi pa rin ito nagising. Sunod naman niyang tinanggal ang boots nito, pati na ang sinturon at ang pagkakatak-in ng polo nito. Sa kanya ito kinumutan. He stared but didn't wake up. Himbing na himbing ito. Umupo siya sa gilid ng center table at pinagmasdan ang lalaki. Fascinated, hindi niya magawang alisin ang mga mata sa mukha nito. He looked very much like the young man she knew. Alam niyang ito pa rin ang dating Magnus na kaibigan niya. And maybe his old feelings for her were still there. But she could not risk trusting him again. Hindi pa rin siya nakakabawi sa natuklasan 10 taon ng nakakaraan, pati na sa pagkamatay ng kanyang ama. Kahit pairali niyang galit, may isang bahagi pa rin ng puso niyang nagmamahal sa binata. Ilang hibla ng buhok ang tumabing sa mata nito. She reached out and brushed the strands away. Hindi na niya nagawang alisin ang mga daliri. Mabagal niyang pinaglandas iyon sa pisngi nito. Pababa sa panga, hanggang sa baba at sa mamula-mulang mga labi. For a minute, she was tempted to taste his lips. Mabuti na lamang at umungol si Pucci bago pa niya makalimutan ang sarili. Tumayo si Dorina at matapos silipin ang kabayo ni Magnus sa labas ay inilak na ang pinto. Minsan pa niyang sinulyapan ang natutulog na binata. Binuhat niya si Pucci at umakyat na sa kanyang silid. Sakay ng Toyota Fortuner ay pinuntahan ni Dorina si Magnus sa kwadra. Katulong si Namang Baste, Gaspar at Lauro. Pinapalitan ng 4 na lalaki ang mga sira ng tabla sa dingding ng kwadra. Nakatalikod sa kanya ang binata.
Kinapit lang ito ni Lauro nang pumasok siya. Nangingintab sa pawis ang buong katawan nito. Despite his quiet and pleasant look, hindi siya nakaramdam ng pandidiri. Lalo pa siyang humanga dahil sa matipunong mga braso nito, ang malapad na dibdib at mga balikat. She never thought that sweat and dirt could make a man gorgeously appealing. Higit itong nagmukhang lalaki sa patingin ni Dorina. He not only exuded physical strength, his every movement projected firm determination and focus. Magnus never played around kapag trabaho ang pag-uusapan. "Need anything?" he drawled. Bahagya pa itong hinihingal. "I need you." Wala sa sariling nabasa niya ng dila ang nanunuyong mga labi. Ridiculous ideas invaded her mind and she had to shake her head to maintain her composure. "I need to fetch Don from the airport. Samahan mo ko." Umilap ang mga mata ni Magnus. Tinungo nito ang pinagpapatungan ng water jug at uminom. "Sige, babalik lang ako sa villa para maligo. Give me 15 minutes. "Wag na." Kunot ang noong tinitigan siya nito. "Hindi naman marumi ang pantalon mo. Nagpakuha ko ng malinis na t-shirt kay Nanay Lupe. Yun na lang ang isuot mo." Nakalapag na ang eroplano ni Don at ayoko siyang paghintayin ng matagal. "Bakit hindi mo na lang pasakayin ng taxi at hindi mo ako inaabala?" Hindi mapigilan ni Magnus na mainis. Mahigit isang oras ang biyahe mula Vigan hanggang sa Lawag. Nanlalagkit siya sa pawis at gusto niyang maligo. Pero heto't minamadali siya ni Dorina at hindi niya magawang tumutol. Besides, kasama niya yung kaibigan ko from Manila. Dito sila magbabakasyon. Oh great, siguradong isa na naman itong paraan ng babae para ipahiya siya sa ibang tao at para na rin ipamukha sa kanya na isa na lamang siyang hamak na tauhan. Let's go. Nasasayang ang oras. Napailing na lang si Magnus nang muling itong tumalikod. Kayo na po muna ang bahala dito, Mang Baste. Sige lang, Magnus. Binasaan niya ng malamig na tubig ang towel na nakasabit sa isang poste bago ipinunas sa mukha at katawan. Paglabas niya ay inabot sa kanya ni Dorina ang malinis na t-shirt na kaagad niyang isinuot. Sumakay ito sa passenger side. Ibig lang sabihin, siya ang magmamaneho hanggang Lawag. Walang imik niyang pinaandar ang sasakyan palabas ng Hacienda Lianzana. Hindi niya kinausap ang dalaga habang nasa biyahe sila. Hindi rin naman ito nagsasalita. Pagdating nila sa airport ay naroon si Don. Katabi nito ang isang matangkad na dalaga na animora rampa sa isang catwalk. She was very pretty and sexy. Nang bumaba si Dorina ay bumaba rin siya. Tinanguan lang siya ni Don at kinuhang mga bagahe nito para ilagay sa likuran ng sasakyan. Hindi nakaligtas sa kanya nang halikan ni Dorina ang binata sa pisngi. Hindi rin nakaligtas sa kanya ang malalagkit na titig sa kanya ng kasama nitong babae. Nginitian niya ito nang magtama ang kanilang mga mata. The tall woman smiled back sexily. Matapos masigurong nasa loob na ng sasakyan ang mga bagahe, ay naghintay na lamang siya sa tabi habang nag-uusap pa ang tatlo. "Who's the hunky guy?" Hindi nagustuhan ni Dorina ang interesadong tono ng kaibigang si Kayla. Kanina pa rin niya napupunang malagkit ang pagkakatitig nito kay Magnus. Nahuli pa nga niyang nginitian nito ang binata. "Just my driver," iritado niyang sagot. She heard Don snickered. Binigyan niya ito ng isang matalim na sulyap. Nababasa niya ang panunukso sa mga mata nito. Nagsiselo siya. "Ano pang hinihintay natin? Let's go. Kanina pa ako nagugutom." She shied away from them. Lalong nagpuyos ang loob ni Dorina nang makitang nakangiti pang ipinagbukas ng pinto ni Magnus si Kayla. Tumikhim ang katabi niya. "I'm supposed to be your fiancé. You should have eyes solely on me." Kapag pinatulan mo si Kayla, mahahalata ni Magnus na nagkukunwari lang tayo. Bakit kasi nagpumilit pang sumama dito ang babaeng yan? Tinawagan siya ni Kayla at nakiusap kung pwede itong magbakasyon sa bayan nila. She reluctantly agreed. Nakilala niya ito nang dalawin niya ang mga tiyahin sa Manila. Kasama nila ito nang magpunta sila ng Singapore. Hindi niya masasabing kaibigan ito dahil hindi naman sila gaanong malapit. Pwedeng close acquaintance lang. "Hey, she's your friend. Sinabi mong isabay ko siya dito and that's what I did. You didn't tell her that we're cousins, did you? And ruin your plans of revenge? No." She raised one brow due to his obvious sarcasm.
Let's go, baka nire-rape na ng kaibigan mo, si Prince Charming. True enough, nagtatawanan si na Magnus at Kayla nang sumakay sila. And the woman even had the nerve to sit beside him. Pwesto niya yun. Hindi mo sinabi sa akin may sense of humor pala itong driver mo, Darina. Pauyam siyang umiti. Yeah, he could be funny sometimes. Ingat ka, baka kabagan ka sa kakatawa. Tumikim si Don at inakbayan siya. Nang sulyapan niya ang pinsan ay pinipigil lang nito ang pagbunghalit ng tawa. Naiinis na si Nico niya ito. Lumingon sa kanila si Kayla. May alam daw na magandang restaurant si Magnus. Doon tayo kumain bago tayo umuwi sa inyo. Di sinasadyang nagtamang mga mata nila ni Magnus sa rear view mirror. Pairap na ipinaling niya sa labas ang tingin. Si Don na ang sumagot kay Kayla. San kayo pupunta? Nakasalubong ni Dorina sina Magnus and Kayla. Napalabas ng villa. Nangunot ang noon niya nang makitang magka-holding hands pang dalawa. Sa ilog, mababaw lang daw ang tubig doon ngayon kaya masarap magtampisaw. Tinitigan niya ang pinata. Casual lang itong nakangiti. Sayang nakaalis na si Don, maganda sana kung foursome tayo. Tumaas ang isang kilay ni Dorina. A grin slowly curve her lips. Pwede pa rin naman akong sumama sa inyo ngayon. I'm sure Magnus won't mind. After all, ako naman ang boss niya. Nagkipit balikat lang ang binata. Nagpatiuna na itong nagtungo sa stable para ihanda ang mga kabayong gagamitin nila. Sumabay siya kay Kayla. Alam niyang ma-out of place siya mamaya. But she had other ideas in mind. Ideas that would leave Magnus catching his breath later. Tignan ko lang kung hindi mo ako pansinin mamaya. Palihim siyang napangisi. Bakit dalawa lang? Marunong ka namang mga bayo, hindi ba? Tanong niya kay Kayla. Hindi naman ako kasing galing mo at saka tagal na akong hindi sumasakay ng kabayo. Malambing itong kumapit sa braso ng binata. Mas safe kung aangkas na lang ako sa kanya. Nakangusong sumakay siya sa kanyang kabayo samantalang sumampa naman sa isa si Magnus. Inabot nito ang isang kamay ni Kayla at hinila ang dalaga paakyat doon. Naupo ito sa likuran ng binata. Kaagad nitong niyakap ang dalawang braso sa baywang ni Magnus. Nagngingit-ngit na pinatakbo ni Dorina si Braulo. Nauna siyang nakarating sa bungad ng sirang tulay. Itinali niya ang renda ng kabayo sa kalapit na puno. Dahan-dahan siyang bumaba sa mabatong dalisdis patungo sa gilid ng ilog. Naupo siya sa isang malaking bato. Hinubad ang rubber shoes at parang batang nilaro ng mga paang agos ng tubig. Hindi na siya lumingon nang marinig ang malakas na tawa ni Kayla. Ang bilis mo naman! Puna nito nang tumabi sa kanya. I can't wait. Matagal-tagal na rin mula nang huli akong maglaro dito. Pasimple siyang sumulyap kay Magnus. Her gaze has held for a brief moment. Naalala rin kaya nito ang mga panahong pinagsaluhan nila ang masasayang oras sa lugar na ito? She suddenly felt melancholy. Tama ang daddy niya. Memories as precious as theirs can't be easily forgotten. Ito ang unang nagbawi ng paningin. Nakaramdam siya ng paninikip ng dibdib. Nakita niyang naghubad ng t-shirt si Kayla, pati na ng pantalon. Ang bruha at handang-handa talaga. Magnus, paki-apply naman ng sunblock sa likod ko. Muntik nang bumunghalit ng tawa si Dorina. Pa-sunblock-sunblock pa ang babaeng ito samantalang halos nasasangga naman ng mga dahon ng punong sikat ng araw. Patabog siyang lumapit sa isang nakalawit na sanga ng puno at isinabit doon ang hinubad na t-shirt. Hindi na niya hinubad ang kanyang maong shorts. She could feel Magnus' burning gaze on her. Nang sulyapan niya ang binatay, seryoso itong nakatingin sa kanya. Hindi nakaligtas sa kanya ang mabagal na paghagod ng mga mata nito sa kanyang katawan. It's flattering considering that she was more decently dressed than Kayla. Daig pa ng babae ang rarampa sa burakay sa suot na two-piece bathing suit. Mataas ang tubig at malakas ang agos. Delikadong pumunta sa gitna. Diyan na lang kayo sa tabi. Hindi niya pinansin ang babala ni Magnus. Nang lumusong siya sa ilog ay diretso siya sa gitna. Dorina, what are you doing? Bumalik ka dito! Sigaw nito. She just smiled and waved at him. Medyo malakas nga ang undercurrent pero magaling naman siyang lumangoy. At hanggang dibdib naman ang tubig sa gitna. It's okay Magnus, hindi naman malakas ang... Hindi na niya natapos ang sasabihin dahil bigla siyang napasigaw. Dumulas ang paa niya sa ilalim dahil sa lakas ng agos.
Nawalan siya ng balanse at natumba sa tubig. The next thing she knew, para na siyang isang maliit na trosong inaagos ng ilog. Kahit anong pagpipilit niyang umahon ay hindi niya magawa dahil natatalo siya ng current sa ilalim ng tubig. Para siyang nasa loob ng isang ipo-ipo. She was fast losing her breath. Nakakainom na siya ng tubig. Panayang kawag ng kanyang mga braso sa paghahanap ng makakapitan. Hindi niya alam kung gaano kalayo na siyang inagos ng tubig. Pakiramdam niya ay lalo pang lumalakas ang agos. Magnus, help me! Pipingdasal niya. Malapit na siyang mawala ng malay. Walang ano-ano'y naramdaman niya ang malakas na mga braso na yumakap sa kanyang baywang. Pilit siyang hinila nito paahon. Malakas ang ginawa niyang pagsinghap nang lumitaw ang ulo niya sa ibabaw ng tubig. Walang lakas ang buo niyang katawan. Ang biglang pagpasok ng oxygen sa kanyang sistema ay naging dahilan ng sunod-sunod niyang pag-ubo. It's okay, you'll be okay. Magnus' soothing voice comforted her. Nasa tubig pa rin sila pero nararamdaman niyang dinadala siya nito sa mababaw na bahagi ng ilog. Are you okay? Kinakapa nito ang ulo niya. Tumangulang siya dahil panay pa rin ang kanyang pag-ubo. God, Magnus, is she okay? Nag-aalangan tanong ni Kayla. She looks fine pero kailangan pa rin siyang matingnan ng doktor. Sagot ng binata. Isinuot nitong muli sa kanyang t-shirt na iniabot ni Kayla rito. I'm sorry Kayla, gawin na lang natin sa ibang araw. We have to take her home. Hindi niya na narinig ang sagot ng babae dahil pinangko na siya ni Magnus. Nanghihinang inhilig ni Dorina ang ulo sa dibdib nito. Dorina, isasakay na kita, just hold on, okay? Bulong nito. Gusto niyang sabihin huwag siya nitong iwan. But knowing him, confident siyang hindi siya nito papapayaan. Sumampa ito sa likuran niya at mahigpit siyang niyakap ng isang braso. Lean on me, sweetie, he whispered in her ear. Kumapit siya ng mahigpit sa braso nitong nakayakap sa kanya. Isinandal niya ang katawan sa malapad na dibdib nito. May sinabi pa ito kay Kayla na hindi niya narinig. Umungol siya nang patakbuhin nito ang kabayo. Hang on, you're going to be fine. Namumutla ang dalaga at kinakabahan siya. Her skin felt cold and he could feel her shiver. Nakapikit din ang mga mata nito. Pagdating sa villa ay kaagad niya itong ipinasok sa silid na inookupan nito kapag doon natutulog. Inutusan niya si Eleanor na tumawag ng doktor. Si Nanay Lupe ay nakasunod kaagad sa kanya. Ito ang nagpalit ng damit ni Dorina. Nang dumating ang manggagamot ay sinuri nito ang dalaga. At kahit nang sabihin nitong wala namang malubhang pinsala ang huli at nasa state of shock lang, ay hindi pa rin siya lubusang mapanatag. Binigyan siya ng doktor ng gamot sakaling lagnatin ang pasyente. Ipinahatid na lang niya ito kay Nanay Lupe. And he stayed with Dorina from that minute on. Nanlalambot pa si Dorina nang bumangon, pero mabuti na ang pakiramdam niya. She remembered what happened and her body involuntarily shivered. Muntik na siyang malunod sa ilog. Gising ka na pala. Nilingon niya si Magnus na nakatayo sa bukas na pinto. His face was unreadable. Hindi niya masabi kung pag-aalala yung nakalarawan sa mukha nito o galit. Ikaw pala, tumayo siya. Pumasok naman ito at lumapit sa kanya. Salamat nga pala sa... That was very stupid, Dorina. Stupid and childish. I was only trying to have fun. By drowning yourself? Para lang makapagpasikat ka at maungusan mo si Kayla? If it weren't for me, baka pinaglalamayan ka na ngayon. Nagpanting ang tainga niya. So anong gusto mong gawin ko? Nagpasalamat na ako sa'yo, hindi ba? Gusto mong mag-sorry pa ako, ganun? Sinadya ko bang magpakalunod? Mataas na rin ang boses niya. Teka nga muna, kaya ka ba nang gagalaiti dahil hindi natuloy yung pagtatampisaw ninyo ni Kayla sa ilog? Nasira ko ang plano ninyo? See, yan ang hirap sa'yo. Lahat binibigyan mo ng kahulugan. Masyado kang isip bata. Ha? At masyado kang mayabang. Kung hinihintay mong tanawin kong utang na loob ang pagkakaligtas mo sa akin, naghihintay ka lang sa wala. Amo mo ako at tungkulin mong pangalagaan ako at paglingkuran sa lahat ng oras. You're no longer the owner of this property. Huwag kang umastang parang sayo pa rin ang hasyenda. Naningkit ang mga mata nito sa galit. Lumapit pa itong lalo hanggang sa halos magkadikit na ang mga mukha nila. He whispered in controlled anger. Wala akong gusto mula sayo. Ang gusto ko lang ay ang isiksik dyan sa makitid mong utak na hindi porket sa'yo na itong hasyenda
magagawa mo ng lahat ng nais mo. Hindi sa lahat ng oras ay ikaw ang tama at nasa katwiran. At hindi rin porket isa na lamang akong hamak na tauhan, may karapatan ka nang ilagay sa panganib pating buhay ko. She was shocked. Hindi niya akalaing makakapagsalita ng ganoon ka-harsh sa kanya ang binata. Pero si Magnus ang kaharap niya. Hindi isang ordinaryong tauhan lang. At batid niyang hindi ito takot sa kanya. Kung gaano ito kalapit sa kanya kanina, ngayon naman ay parang nandidiri itong lumayo. Hindi ko nakakalimutan ang lugar ko dito sa hasyenda, senyorita. Hindi mo na kailangang ipagduldulan iyon sa mukha ko. His voice was full of pain and she wanted to take back all that had been said. She wanted to apologize pero bago pa siya makapagsalita ay nakasara nang muli ang pinto ng silid. Naiwan siyang nakatayo lang doon. Numbness engulfed her. Para siyang nauupos na kandilang unti-unting napaupo sa paanan ng kama. She sobbed. Nagulat pa si Dorina nang makapangbasa na ng luhang kanyang mga pisngi. Nagpasya siyang bumalik sa kabilang hasyenda. Ayaw na niya munang makaharap si Magnus. Hindi niya alam kung paano ito haharapin. Hindi lang niya ipinapahalata pero nahihiya siya. Nakasalubong niya si Nanay Lupe sa sala. Dito na lang siya nagpaalam. Dorina, ang matanda. Hindi kasi sinasadyang marinig ko yung pag-uusap ninyo ni Magnus kanina. Alam kong wala akong karapatan pero huwag mo naman sanang pagsalitaan ng ganun si Magnus. Hindi mo alam kung anong pinagdaraanan niya. Naiinis na hinarap niya ang kausap. May pinagdaraanan din ako, Nanay Lupe. You don't know what I went through when my father died. Namatayan din siya ng ama ng araw na yon. Huwag mo sanang kalimutan. Pareho lang kayong nawala ng mahal sa buhay. Wala na si Nanay Lupe sa harapan niya, ay nakatayo pa rin siya roon. Still stand at the sudden memory of 10 years ago. Had she deliberately forgotten it due to her own grief? All the while nagluluksa siya sa kanyang ama at nagsusuklam kay Magnus. He was grieving for his father too. And unlike her, walang ibang kamag-anak na maaaring mag-console dito. Tumakas si Tomas ng gabing mangyaring aksidente. Magnus was all alone. Oh God, what have I done? Magnus, tumawag nga pala si Dorina. Pinapapunta ka sa kabilang hasyenda pagkatapos mo maghapunan. Tumingin ang binata sa relo. Alas 7 na ng gabi. Kagagaling lang niya sa lawag dahil inihatid niya si Kayla. Umuwi na ito ng Maynila. Hindi na sumama si Dorina sa paghatid sa kaibigan. He hadn't seen her in days. Sinabi sa kanya ni Nanay Lupe na umuwi ito sa kabilang hasyenda ilang oras lang matapos silang magtalo noon. And she hadn't called him since. Sinabi ho ba kung bakit? Umiling ang matanda. Ang mabuti pa'y kumain ka muna. Baka kung ano na naman ang ipagawa sa'yo ng babaeng iyon. Nahalata niyang disgusto sa tinig nito. Alam mo, nalulungkot ako. Hindi naman kasi ganyan ang ugali ni Dorina noon. Napakalambing niyang bata. Nay, unawain niyo na lang ho siya. Hindi naging madali sa kanya ang pagkamatay ng daddy niya. At ikaw pa rin ang sinisisi niya hanggang ngayon. Hindi na lang kumibo si Magnus dahil hahaba lang ang diskusyon nila at pagagalitan pa siya nito dahil sa pagtatanggol niya sa dalaga. Kumain siya pagkatapos niyang maligo. 10 minuto bago mag-alas 8 ay nasa front door na siya ng mansyon ng mga Guillermo. Isang katulong ang nagbukas ng pinto. Sinabihan siya nitong hinihintay siya ni Dorina sa loob ng kwarto nito. Nagtataka si Magnus bakit pinapapunta siya ng babae sa mismong kwarto nito. Kadalasan ay kinakausap siya nito sa sala or sa den. May sakit bang dalaga kaya siya nito pinapatawag? Otomatikong bumilis ang pintig ng puso niya dahil sa pag-aalala. Pagtapat sa silid ni Dorina ay kumatok siya. He heard her voice and went inside. Pakilak na lang ang pinto. The spacious bedroom was dimly lit. Bukas ang sliding door ng balkonahe. Wala ang dalaga sa line of vision niya. What's wrong, Dorina? Bakit mo ako pinatawag? He saw a shadow move. Maya-maya pa ay pumasok na ang dalaga. Ilang ulit siyang pumikit para siguraduhin hindi siya namamalikmata lang. Dorina was wearing nothing except for a prompt tie spaghetti strap, negligee na hindi pa umaabot sa balakang ang laylayan. Tinernohan ito ng isang sheer panty na halos wala namang silbi. Even in the pale light, he could make out the small triangular patch of hair concealing her most intimate area. Anong ibig sabihin nito, Dorina? Nahihirapan siyang huminga.
Mabilis ang naging reaksyon ng katawan niya sa kagandahang nasa kanyang harapan. She approached him slowly. Adrenaline pumped through his veins. Bumilis ang kanyang pulso. May papagawa ko sa'yo. Nagsalubong ang kilay ni Magnus. Nilaro-laro nito ang ribbon sa pagitan ng dibdib na nagdurugtong sa manipis na fabric. In a month's time, ikakasal na kami ni Don. I want to make him happy, physically I mean. He doesn't know that I've never had a man in all of my adult life. Ayokong ma-disappoint siya. That's absurd. I want you to teach me how to pleasure a man, Magnus. I want you to make love to me tonight. She drawled, her voice as smooth as honey. Sunod-sunod na lunok ang ginawa niya. His arousal brushed his crotch. Napipikit si Magnus at pilit binubura ang provocative nitong anyo sa kanyang isip. He desperately wanted to make love to her pero hindi sa ganitong paraan. Hindi niya yon gagawin na parang isang trabaho lang na inuutos sa kanya. No, nanlaki ang mga mata nito. What? Hindi kita pagbibigyan sa kalokohan mo, Dorina. But you've done this before, haven't you? Yes, but naisuklay niya ang mga daliri sa buhok dahil sa nagtatalong damdamin. Hindi ko alam kung anong laro tong inuumpisahan mo. Sorry, but I'm not interested. Tinalikuran na niya ang dalaga. Every step he made, his member dropped painfully. Hindi ka interesado? Then why do you look so heated up? I bet you're all hard down there, Magnus. He cursed her 100 times in his mind. Okay kung ayaw mo, wag. Hahanap na lang ako ng iba. Dinampot nito ang cellphone at nagdial. Sinong tinatawagan mo? Si Dog. I ran to him the other day. Iminigay niya ang number niya sa akin. I'm sure he'll be very thrilled kapag pinapunta ko siya dito. Oh, can you please leave the door unlocked when you go out? Baliwala nitong sabi. Kumuyom ang mga kamay ng binata. He wanted to run as far away from her as possible. Para hindi na siya nito tinatakam. Para hindi na siya nasasaktan. But instead of taking the first step forward, he turned back. Inagaw niya ang cellphone mula sa dalagat basta na lang yung init siya. Mahigpit niyang hinawakan ang batok ng babae at hinila ang ulo nito palapit sa kanya. He claimed her lips with all the hunger, all the pent-up passion. Nakapikit si Dorina sa dibdib niya. He snaked his free arm around her waist and pulled her closer. Dahan-dahan niya itong iginiya palapit sa kama. Walang salitang namutawi sa kanilang mga bibig kahit nang sandaling maghiwalay ang kanilang mga labi. Magnus saw the yearning in her eyes. She really wanted this. Not him, but the sex. Nakaramdam siya ng galit. He kissed her once more. He wanted to crush her lips, suck all the sweetness of her mouth. Dahil kapwa na sila nakahiga, naging malaya na ang kamay niyang kalasinang taling-tanging nagdurugtong sa suot nito. Isang hila lang ay mabilis na iyong nakalas. He brushed the thin fabric aside with trembling fingers. They were both burning. She looked so beautiful, so innocent. Maybe this would all be physical for her, pero hindi para sa kanya. He will make love to her because he loves her. Dorina knew what was coming next. I could still stop, Dorina, sabihin mo lang. Isang daliri ang tumapat sa mga labi niya. Masuyo ang mga mata ng kaniig habang nakatitig sa kanya. Her fingers skimmed his raw jaw. I miss you, Magnus, she whispered in trembling voice. Bigla ang lahat ng hinanakit na nararamdaman niya kanina ay dagling naglaho dahil lang sa mga salitang yun. Those 4 words made a difference. It gave him hope. He kissed her so tenderly that he heard her cry. Yumakap ito sa batok niya. From gentle, his mouth became possessive, kissing her deeply. For Magnus, their lovemaking was like coming home after an endless tiresome journey. Nag-iisa na lang si Dorina nang magising kinabukasan. She felt sore all over. Pero nagniningning ang mga mata niya sa kasiyahan. She grabbed Magnus' pillow and hugged it tightly. His scent lingered on the pillowcase. She closed her eyes and sighed dreamily. What a wonderful night it was. He was everything she ever dreamed of in a lover. He was both gentle and rough. At ang magkasalungat na tempo ng pakikipagtalik nito ang higit na nagpatindi sa fulfillment na nararamdaman niya. Wala siyang pinagsisisihan. Hindi pa rin siya makapaniwalang nagkaroon siya ng lakas ng loob na akitin ito. She may have given him the wrong reason, pero hindi pa niya kasi masabi rito ang totoong damdamin niya. That she wanted him because she was in love with him.
She had been and always would be in love with Magnus. She took a quick shower and donned casual clothes. Balak niyang puntahan ang kabilang hasyenda ng binata. Oras na para mag-usap sila ng masinsinan. Nasa living room siya nang makarinig ng katok sa front door. Siya na mismong nagbukas ang pinto. Isadora? Kahit halatang namayat, kilalang kilala pa rin niya ang dating kinasama ng kanyang ama. Anong ginagawa ninyo dito? Usisa niya. May talim sa tinig. The woman betrayed her. Kung hindi pa dahil sa mami niya, baka wala na rin sa kanya ngayon ang Hacienda Guillermo. Dahil sa kagagawa ng babaeng ito. Dorina! Nagulat siya ng palhod itong umiyak sa harapan niya. Patawarin mo na ako, please lang. Tanggapin mo uli ako dito. Kahit bilang katulong na lang. Wala na talaga akong ibang mapupuntahan. Kahit paano'y nakadama siya ng awa. Ngunit hindi pa rin niya nakakalimutan ang panlulokong ginawa nito noon. Alam kong wala ka ng tiwala sa akin pero nagbago na ako at nagsisisi na ako sa ginawa ko sa'yo. Parang awa mo na. Kahit naman paano inalagaan ko rin kayong dalawa ng daddy mo noon. Siguro ay yun lang ang kukumbinsi sa kanya. Plus the fact na hindi naman talaga siya masamang tao. Sige, tatanggapin kita ulit dito pero bilang isang katulong na lang. At oras na lokohin mo pa akong mali, ipapakulong na talaga kita, maliwanag ba? Noon lang ito tumayo mula sa pagkakaluhod. Apot-apot ang pasasalamat nito sa kanya. Tinawag niya si Manang Azon para siyang magturo sa babae ng mga dapat gawin. Hindi nakaligtas sa kanyang isang sarkastikong ngiti na ipinukol nito kay Isadora. Nagtungo siya sa kwadra at nilagyan ng saddle si Periwinkle, ang paborito niyang kabayo. Ilang sandali pa ipatawid na siya sa ilog patungo sa Hacienda Lianzana. Hinanap niya agad si Magnus, nasa den daw ito. Hi, pati niya, alanganin ang kanyang ngiti. Mula sa binabasang papeles ay sandali lang siyang sinulyapan nito. Magnus, can we talk? Nagsasalita ka na, hindi ba? Ituloy mo lang, nakikinig naman ako. Malamig na sagot nito. Nilukob siya ng kaba. She summoned all her strength. Hindi niya gustong umalis na hindi malinaw sa kanilang lahat. It's now or never. About last night, I lied. Tumingil ito sa pagsusulat at noon lang itinoon ang buong atensyon sa kanya. Lalong tumindi ang kanyang kaba. Masyadong seryoso ang mukha ng lalaki. And his eyes seemed to bore right through her very soul. I seduced you because I didn't do it for Don. I did it because I want you. Puno ng insecurity ang tinig ni Dorina at walang ginagawang kausap para patatagin ang loob niya. Nakatitig lang ito sa kanya habang prenteng nakaupo sa swivel chair. Walang nagbago sa feelings ko sa iyo, Magnus. I love you. I always have. I know I did some horrible things. I've said many insulting words and I'm so sorry. I was so blinded by hatred at patid kong napakalaki ng kasalanan ko sa'yo. Her voice started to tremble. Nagsimula na ring mag-ulap ang mga mata niya. She blinked back the tears that threatened to fall. Nagpatuloy siya. Hindi ito magiging madali para sa'yo. I will understand if you refuse me. But if you could find it in your heart to forgive me, gusto kong magsimula tayong muli. I love you, Magnus. I really do. She tried to smile. Her whole body shivered with anticipation. Her heart pounded wildly inside her chest. The uncertainty made breathing difficult. Matagal siyang tinitigan ng binata. When he stood up, she thought he was going to embrace her. Pero walang imik na nilagpasan lang siya ni Magnus. Lumabas ito ng den at iniwan siyang nagtataka. It was definitely a rejection. Mapait siyang napangiti kasabay ng sunod-sunod na pagtulo ng luha. Pero gaya ng sinabi niya kanina, maiintindihan niya. Sa laki ng kasalanan niya kay Magnus, hindi nakapagtatakang ayawan na siya nito. She ran outside, pinatakbo niya ang kabayo palayo. Sa halip na umuwi sa mansyon ay tumigil siya sa pampang ng ilog. Doon sa ibabaw ng isang malaking bato, paupo niyang niyakap ang sarili. Isinubsob ang mukha sa dalawang tuhod saka humagulgol. Bakit bigla kang umalis? Gulat siyang napalingon. Wala pang 10 minuto siyang naroon. Paanong hindi niya naramdaman ang pagsunod sa kanya ni Magnus? Tumayo siya at humarap dito. You rejected me. Wala akong sinabi. But you just left. Ngumiti ito at may dinukot sa bulsa. Dahil kinuha ko lang to.
Namilog ang mga mata niya nang makitang isang itim na kahita. Magnus, binuksan nito ang velvet box. Napasinghap si Dorina nang makitang isang mamahaling engagement ring. The princess cut diamond at the middle sparkled when he removed the ring from the box. Binili ko to noon, balak kong ibigay sa'yo bilang gift sa debut mo. But I never had a chance. And you still kept it? Nakangiti itong tumango. Hindi na niya napigilan ang luha habang isinusuot sa kanya ng binata ang singsing. Matagal kong hinintay ang sandaling to. Ibig bang sabihin pinapatawad mo na ako? Kahit kailan hindi ako nagalit sa'yo. Nasaktan ako but last night, you made up for all the pain I went through when you left. Sapat na sa'king malaman na mahal mo rin ako. Because in all honesty, I never stopped loving you, Dorina. I don't think I ever will. Masyado na siyang lunod sa emosyon, kaya hindi na niya nagawang magsalita. Kinabig niya ang ulo ng kausap at marin itong hinalikan sa labi. So Don is actually your cousin? Napangiwi si Dorina. Nakauna ng ulo niya sa dibdib nito. Nakayakap naman siya sa baywang ni Magnus. Nakasandal sila sa headrest ng kanyang kama. They had just made love doon sa loob ng silid niya. Pinakausapan ko siya dahil gusto kong pagsilosin ka. Tumingila siya rito. I'm sorry. She pulled his head to kiss him. Tatawa-tawa ito nang maghiwalay sila. I know I've been a jerk and in fairness to Don, hindi rin siya sang-ayon sa plano ko, napilitan lang siya. I can't blame him. You do know how to persuade a man. Namula ang pisngi ni Dorina dahil sa nanunuksong titig nito. What about Douglas? Talaga bang tinawagan mo siya para? Umiling siya. Hindi ko naman talaga pinindot ang keypad. Nagkunwari lang akong tawagan siya dahil nga ayaw mong gawin yun sa akin. Sandaling namayani ang katahimikan sa pagitan nila. Kontento na silang yakap ang isa't isa. Magnus, I'm sorry. Dun sa nangyari 10 years ago. Dun sa pagkamatay ng papa mo. Sana'y hindi mo iniisip na ang daddy ko ang pumatay sa papa mo. Kilala ko ang daddy mo, Dorina. Niminsay hindi ko inisip na siya ang may pakana ng pagkamatay ni papa. I wish I had your open mindness back then. Hindi na sana naging miserable ang buhay natin. Humigpit ang pagkakayakap ni Magnus sa kanya. Pinagsalikop niya ang dalawang kamay sa batok nito. You were young and you lost your father. Naiintindihan ko ang naging reaksyon mo noon. Napangiti siya. Salamat sa pangunawa mo. Magnus held her face and kissed her. She openly responded. Ilang sandali pa'y muling nabuhay ang apoy sa kanilang mga katawan. Kagagaling lang ni Magnus sa bayan. Pauwi na siya sa Hacienda Lianzana. Maulan noon at maputik ang binabaybay niyang dirt road. Nakalagpas na siya sa entrada ng property nang biglang sumabog ang likurang gulong ng dala niyang pickup. Napilitan siyang huminto. Habang iniinspeksyon ang likuran ng sasakyan ay may pumalo sa kanyang ulo. Kaagad nagdilim ang paningin niya. Samantala'y nagtataka si Dorina nang pumasok sa mansyon. Walang katao-tao sa loob at kahit tinawag na niyang lahat ang mga katulong, wala isa mang lumapit sa kanya. Nakarating siya sa kusina. Nasa mesa ang mga ingredients para sa ilulutong ulam. Pero wala roon ang kusinera. Napalingon siya nang makarinig ng kaluskos. Isadora? Hindi niya gusto ang ngiting nakapaskil sa mga labi nito. Masama ang kutob niya. Nasaan si naman ang ason? Bago sumagot ay lumapit ito sa mesa at dinampot ang isang kutsilyo. Nariyan lang sila sa tabi-tabi. Ngumisi ang babae. Unti-unti itong lumapit sa kanya. Panay naman ang atras niya. Mailap ang kanyang mga mata. Nagkabalikan din pala kayo ni Magnus. Too bad, hindi naman matutuloy ang kasal ninyo. Nagpanik si Dorina. Anong ginawa mo kay Magnus? Kinakabahang tanong niya. Lumapad ang pagkakangisi nito. Nakita niya ang kasiyahan sa buong mukha nito. Nakakakilabot ang talim ng mga mata ng babae. Alam mo namang hindi kayo dapat magsama, hindi ba? Pag-iinteresan lang niya ang kayamanan mo. Hindi ba't dati pa'y balak na niyang kamkamin ang lahat ng pag-aari mo? Alam na niyang hindi yun totoo. Ipanaliwanag na sa kanya ni Magnus ang tungkol sa pag-uusap nito at ni Tomas na hindi sinasadyang narinig niya. Hindi lang niya narinig nang kontrahin ng nobyo ang kapatid nito. It was all a big misunderstanding on her part. Hindi totoo yun, mahal niya ako.
Baliw, naniwala ka naman? Parang wala na ito sa sarili ng tumawa. Anyway, hindi mo na siya paproblemahin pa. Baka patay na siya ngayon. No, napahigpi siya. Anong ginawa mo kay Magnus? Nasaan siya? Umiling lang ito. Alam mo bang muntik na akong magtagumpay noon? Muntik ko nang mapag-away muli ang mga Guillermo at Lianzana nang lasunin ko si Don Bernardo. Nanlaki ang mga mata ni Dorina. Ikaw ang pumatay sa papa ni Magnus? Clever, isn't it? Natuwa ako sa nakitang galit ng anak niya. Sumimangot ito. Pero hindi ko akalaing may dalang baril si Tomas at papatayin niyang daddy mo. Sa bandang huli, naisip kong pabor pa rin sa akin yon. Dahil umalis ka, nagkaroon ako ng kontrol sa buong asyenda. And then your crazy mother came and threw me out. Dahil hindi siyang nag-iisang tagapagmana. Sa kanya naiwan ang lahat ng ari-arian ng daddy niya. Ipinagkatiwala niya kay Isadora ang pamamahalan ng asyenda nang umalis siya. But she later found out through Don's father na lihim palang inutusan ng mami niya na bantayan ang mga kilos ng babae na pinagnanakawan siya nito. Dala ang mga ebidensya at isang authorization letter na galing sa kanya. Pinalayas ng mami niya sa hasyenda si Isadora. Pansamantala ay ang Tito Frank niya ang namahala sa property habang wala siya. Nagpadala ito ng isang mapagkakatiwalaang tao para i-oversee ang araw-araw na activities at minsan sa isang buwan ay nagtutungo ito roon upang i-check ang finances ng hasyenda. Pinagnakawan mo ako, nakalimutan mo na ba? Kinuha ko lang ang dapat ay sa akin. 5 taon akong nagtiis sa piling ng daddy mo. Pero ni hindi niya ako pinag-aralang mahalin. Hindi niya ako pinakasalan. Napailing si Dorina. Kung tutuusin ay hindi naman ito pinilit ng daddy niya. Ito ang kusang pumisan sa kanila. Don Manuel just tolerated her. Nakilala ito nang una sa isang pagtitipon at inakit ni Isadora ang matanda. Hindi ako nagtagumpay noon, ngayon sisiguraduhin kong hindi na ako mabibigo. Kung papatayin mo ako, paano maipapaliwanag sa mga pulis ang pagkawala ko? Madali namang sabihing, nagtanan kayo ni Magnus at dahil pareho kayong nawawala, mas madaling paniniwalaan yon. Lalo kapag ipinakita ko sa kanila ang sulat mo. Anong sulat? Humalakak ito. Hindi ako tumigil sa mansyong ito ng 5 taon nang walang natututunan. I've learned to forge your handwriting. Mas madali yung gayahin kaysa sa handwriting ng daddy mo. Sinadya nitong magmakaawa sa kanya para muli niyang tanggapin sa hasyenda. Parte yun ng plano. At kung totoo ngang kaya nitong gayahin ang pirma niya, hindi birong pera ang makukuha nito. At hindi lang ang hasyenda Guillermo ang malalagay sa panganib, kundi pati ang hasyenda Lianzana. At bago pa mahalata ng kung sino mang malapit sa kanya ang ginagawa nito, baka malaki na ang nanakaw nito. I'm sorry, Dorina. Wala tong personalan, pera-pera lang. Huwag kang malungkot. Makakasama mo naman si Magnus sa kabilang buhay. She screamed when Isadora lunged at her. Sa pagnanais niyang makatakas ay tumakbo si Dorina. May ibinato ito sa kanya na tumama sa kanyang ulo. Napasubsob siya sa sahig. Kinapa niya ang kumikirot na ulo at lalong nagpanik nang makitang may bahid ng dugo ang kanyang palad. Bahagya na rin siyang nahihilo. She struggled to get up but her limbs were weak. Pagapang na lang siyang lumayo. Napasigaw si Dorina ng hilahin itong buhok niya at pilit siyang itinayo. Hinintay na lang niyang bumaon sa katawan niya ang kutsilyong hawak nito. Pero may biglang humila sa kanya, kasabay ng pagsigaw ni Isadora at pagbitiw nito sa kanya. Don? Lumingon siya sa kaaway na noon ay pilit pinipigilan ni Magnus na basang-basa ang katawan. Ngunit may kakaibang lakas ang babae kaya nakawala ito sa mga kamay ng binata. She attacked him and succeeded in slashing his side. Napaluhod ang binata. Tumulong na rin si Don. Walang ingay na dinampot nito ang isang walang lamang kaldero at ubod lakas na ipinokpok iyon sa ulo ni Isadora. Walang malay itong bumagsak sa sahig. Hawak ang isang panyo. Kinuha kaagad ng lalaki ang kutsilyo mula rito. Sa labas ay narinig ni Dorina ang papalapit na sirena ng mga pulis. Okay ka lang ba talaga? Wala na bang masakit sa'yo? Nag-aalalang tanong ni Dorina. Nakahiga sa kama si Magnus, may benda ang noon niya. Dahil sa pagkakapukpok ng kahoy ni Isadora sa kanya, ilang stitches din ang kinailangan sa sugat niya sa tagiliran. Si Dorina ay nagkaroon din ng sugat sa likod ng ulo dahil sa
basong ibinato rito ng salarin. Masyado kang nag-aalala, may sugat ka rin, di ba? It was just a small cut, mas matinding ginawa ni Isadora sa'yo. Kamuntik na siyang nalunod dahil itinali siya ni Isadora sa poste ng lumang tulay sa ilog, habang unti-unting tumataas ang tubig dahil sa patuloy na pag-ulan. Mabuti na lamang at napadaan si Don at nakita ang pick-up niya. Nang hindi siya nito makita sa villa ay kaagad itong nakatunog na may nangyari sa kanya. Isinama nito ang grupo ni Mang Baste para hanapin siya. Si Lauro ang nakakita sa kanya. He was struggling to keep his head out of the water when they pulled him out. Hindi pa siya gaanong nakakabawi ng lakas pero nagpumilit siyang puntahan si Dorina. Malakas ang kutob niyang nasa panganib ito at hindi nga siya nagkamali. Hindi ko alam ang gagawin ko noong malaman kong may ginawa siyang masama sa'yo. I really thought you were dead. Pumiyok ang tinig nito. Come here, he murmured. Humimlay ito sa tabi niya. Ikaw ang unang pumasok sa isip ko nang magkamalay ako. I couldn't die yet. Not until I'm sure you're safe. Ikiniskis nito ang pisngi sa leeg niya and sigh comfortably. I'm just glad it's all over now. Nakakulong na si Isadora, tiniyak sa kanila ng mga abogado na mabubulok ito sa bilangguan dahil sa patong-patong na kaso. Kasama na ang pagpatay sa papa ni Magnus. He still couldn't believe when Dorina told him everything about the crazy woman's plan. Ni hindi nga niya iniisip na capable itong gumawa ng ganoong krimen noon. But greed could inspire a person to do the most evil of deeds. Iyon ang nangyari kay Isadora. Me too, hinarap niya ang dalaga. Dorina, tumitig ito sa kanya. I know my timing sucks but will you marry me? Will you spend forever with me? Nangilid ang luha sa mga mata ng nobya. I will, Magnus. Masuyo nitong dinampian ng halik ang mga labi niya. I'll spend forever and a day with you. 3 months later, nasa den si Magnus at tinaayos ang financial books ng dalawang hasyenda nang mapansin ang paboritong libro ng kanyang ama. Sandali siyang huminto sa trabaho at kinuha yon. May nakapaka agad siyang kakaiba sa likod ng hardbound cover. Parang may nakasilid doon. Kinuha niya ang letter opener at maingat na tinanggal ang papel sa ibabaw. Isang nakatuping sulat ang naroon. Nanginginig ang mga daliri niya ng buklatin ang naninilaw ng papel. The letter was from his father at naka-address iyon sa kanya. Don Bernardo had a secret safety compartment hidden behind one of the bookshelves inside the library. Nasa sulat ang instructions kung saan yon matatagpuan, pati na ang numerical code para yon mabuksan. Nagmamadali niyang hinanap si Dorina at ipinakita rito ang sulat. Magkasama nilang hinanap ang compartment. Hindi sila makapaniwala nang makita iyon. She urged him to press the code. Nanginginig ang mga daliri niya habang pinipindot ang combination. Kapwa sila napasinghap nang makita ang laman ng compartment. Inside were bars of pure gold. Marami yun para magamit niyang puhunan sa muling pagbangon ng Hacienda Lianzana. Siguro'y inasahan na ng Papa Mona malalagay sa alanganin ang Hacienda. At kaya sa'yo niya yan inadres ang sulat. Dahil alam niyang ikaw lang ang posibleng makakita nito. At ikaw lang ang maaasahang magligtas sa Hacienda ninyo. Iyon din ang pakiramdam ni Magnus. He was still too stunned to speak. Yumakap sa baywang niyang asawa. Inakbayan niya ito. Lihim siyang umusal ng isang dasal ng pasasalamat sa Diyos at sa kanyang ama. At dito na po nagtatapos ang Revenge of the Broken Heiress. Sabay-sabay po nating subaybayan ang mga susunod na storya dito lamang po sa Chunli Diaries. Maraming salamat po. Stay safe and God bless everyone.